determinasyon, sipag, puso, pangarap ang puhunan, talento ang labanan, umaatikabong pagbatak. Mga laro ay tutukan. Game na! When the night comes, the stars shine the brightest, and this is your 2023 Sinag Liga Asia Sinag Cup Born 2001, presented to you by Converge FiberX. Doble na, dinoble pa. And this is the third game of the quarterfinal round as we are live here inside the Brenzy Giao Convention Center in the beautiful city of San Fernando, Pampanga. We will see CJ with Tison, 14 points, 5 rebounds, and 3 assists in his elimination round average for the number 4 seeded Louis Duan Kapampangan, enjoying a twice-to-beat advantage against sa mga kalaban nila, the representatives of the South. Dito nga sa Sinag Liga Asia, led by guys like Rob Panes and MJ Homo of Laguna. Datslav x EOS Construction seated at the number 5 seed, and that is our game at hand between Louis Duan Kapampangan kontra Laguna Datslav x EOS Construction. Isang magandang gabi sa lahat ng mga kasinag na nakatutok sa Luzon, Visayas, and Mindanao at sa buong Asia. Susunod na sa USA. Kami ang inyong makasama ngayong gabi. Ako si Enzo Galarosa, and still together with me is one of the greatest defenders right now playing in Philippine basketball, none other than Lordy Casajeros. Lordy, kamusta ka? Si Enzo ako, baka Rowie na naman. Thank you, Enzo. Magandang gabi sa ating mga kasinag, lalo-lalo na sa Asia, at lalo na sa lahat ng sumusubaybay ng Sinag Liga Asia. Very exciting game. 2 exciting games na witness natin kanina, Lordy. Papangatlo pa ba tayo? Siyempre, for sure, excited na ang ating courtside sweetheart. Walang iba kundi si Maris Victorio. Kamustahin natin siya on the sidelines. Maris, kamusta ka dyan at magandang gabi sa'yo? Magandang gabi, Enzo at Lordy. Ito na nga, andito na tayo sa ating third game at very excited ako kasi dun sa ating 2 previous games ay very exciting ang ganap. At ngayon naman, for sure, exciting ball game din ito. Kaya naman, I'll be your eyes and ears on the sidelines, reporting for good reports. Enzo, Lordy, matanong ko lang, kung hindi kayo naging anchor at basketball player, ano kaya sa tingin nyo ang trabaho nyo ngayon? Ikaw muna. Hindi ko alam. Analyst, sabihin mo sa akin dito. Pwede. Pag-i-analyst. Kung hindi ako nag-anchor ngayon, siguro nagbibenta ako sa akin. Agent. Oo, pwede, di ba? But siyempre, tingnan natin, Lordy, ang ating updated playoff picture dahil nakadalawang laro na tayo sa quarterfinal. Sino ba ang pasok? Sino ba ang nag-extend? Ito, kitang-kita naman natin. Sa first game natin, pumasok na yung NBS. Sa second game naman natin, extend pa ng second game ulit. Do or die, no? At ngayon naman dito sa third game natin, itong Datslav versus Louis. Tingnan natin kung matatapos na ba ng Louis ang game na to or magkaka-extend pa ng another 1 game para ma-extend nila ang laban na to.
Yes, and yun nga, sakto-sakto yung sinabi mo sa ating game story for tonight's ball game kasi ang game story natin is a simple concept. One more or no more. Ayan. Fluid looks to end the quarterfinals today while Laguna is looking to extend the series to a do-or-die game. Okay, yun nga eh. Battle of the North and South ang mawiwitness natin. At ngayon, ibalik natin kay Maris Victoria for her updates on the two teams facing off in today's ball game. Maris, go ahead. Yes, a report for both teams. Dito muna tayo sa Laguna Datslav X Eos Construction. As per head coach Rolly Amonello, ang depensa nila ngayon ay mas doble effort at kung ano ang inensayo nila, yun ang pagbabasehan nila for this game. They are very determined to win, hindi lang dahil malayo pa ang pinanggalingan nila, kundi they want to win because they know they deserve a spot for the semis. Now for Luwid 1 Kapampangan, head coach Jonathan Buwan said they have a home court advantage kaya confident sila na kanila ang panalo. Coach said maglalaro ang mga players without pressure but with a good defense. Eto pa, mga fans nila galing sa 3 iba't ibang barangay ng Pampanga ay nandito para sumuporta sa kanila. Kaya naman, eto na. Laguna Datslav X Eos Construction kontra Luwid 1 Kapampangan magsisimula na. Kaya naman, I'm turning it over to our arena announcer, Ram Valid, for our Sinag starters of the game powered by Converge. Maya pabengi kay kayungan, Sinag fans, we're coming to you live inside the Brancy Giao Convention Center, San Fernando City, Pampanga. This is the Sinag Liga Asia Born 2001 Cup, presented to you by Converge Fiber X. We're also live at YouTube channel Sinag Liga Asia TV, Sinag Liga Asia FB page, Instagram, Twitter, and TikTok. This is our third game for the day 15, the quarterfinal rounds of the competition. Who will continue and who will be going home? Ladies and gentlemen, it's the battle between Luwid 1 Kapampangan and Laguna Datslav Eos Construction. And now let's meet the protagonists. First, for your Laguna Datslav Eos Construction. Starting out, point guard number 80, John Javier. Shooting guard number 11, Chester Aquino. Forward number 29, Russell Mercado. Also at forward number 33, Charles Gallozo. And center number 1, Harvey Roldan. Laguna Datslav Eos Construction is led by Coach Rolly Amonello. Assistant coaches, Raymond Lingal, Marvin Cruz, Reggie Gutierrez. Team owner, Mr. Nemesis Aldrius Lavina. Your Laguna Datslav Eos Construction. And now let's meet the starters for your Luwid 1 Kapampangan. Point guard number 14, Kid Estalilia. Shooting guard number 77, CJ Boytizen. Small forward number 16, MJ Ilopsa. Power forward number 34, Randev Zimbulan. And center number 2, Ian Yumol. Luwid 1 Kapampangan is led by Coach Jonathan Benedict Buwan. Assistant coaches Benji Navarro, Jerome Flores, Jomari Tobias. Team manager Mr. Pramdel Yusey. Your Luwid 1 Kapampangan. Game officials Rudy Manzilo, Danny Pimentel, and Arnold Lazaro. This is your Sinag. And here are your Sinag starters of the game, powered by Converge. For Luwid 1, to start with Estalilia, Buitison, Yamul, Elospa, and Simbulan. Para naman dito sa Laguna Datslav X Eos Construction, they're starting with Javier Aquino, Roldan Mercado, and Charles Galoso. Which
of these teams will have their fate sealed. Will Luwid do what? NBS Lashers didn't qualify for the semifinal, or will Datslab live to fight another game kagaya nga ng ginawa kanina ng Hustle Rising Suns no Lordy? Oo. Eto ngayon, Enzo, challenge tayong dalawa. Saan ka dyan sa dalawang yan? Dapat unbiased Hindi, tayo. dapat meron tayo para ma-challenge natin yung sarili natin. Hula ako doon ako sa team na mas maraming puntos sa buzzer. Akala mo Akala mo mahuhuli mo ako Doon ako sa team na mas marami puntos. Okay, sige. Ako naman doon sa galing dumipensa. Nakabawi ka doon Oo. Pero eto magandang laban to kasi normally 'di ba sa team standings yung 4 and 5, yan lagi yung dikit. And actually nagkatalong lang sa quotient system between Parañaque, Luwid, and yung itong Datslab XEOS Construction. And yung number 7 din na Antipolo. Actually, hindi pala kasama Parañaque. Antipolo, itong Luwid, and itong Datslab. Nagkatalo dahil nagkaroon ng 3-way tie. Nagkaroon sila bigla ng quotient system dahil kapag dalawang teams nag-tie, win over the other lang. Okay. Which is dapat mas angat ang Datslab. Okay. Pero dahil 3-way tie, nag-quotient system, lamang ang Luwid sa quotient at kaya sila number 4. So parang Ang swerte naman nila, no? Oo. Diba? And yun nga, natalo ng Datslab XEOS Construction ang Luwid Kapampangan nung elimination round dun sa home floor nila sa Santa Cruz, Laguna. Ngayon naman, binaliktad mo. Playoffs, dito naman tayo sa bahay ng Luwid. Oo. Kaya dito magkakaalaman. Oo. Kumbaga sa 1-1 na sila. 1-0. 1-0 pala. Oo. Ito na mag-aalaman kung sino na. Oo. Parang nilagyan ko na kagad na tuldok. Sinabihan ko na parang sinabi 1-1. mo kasi sino yung gusto mong manalo. Hindi, wala naman ako sinasabi. Sa bagay, wala naman talaga sinabing team. Sinabi mo lang human error lang. Yun nga 3-point shot is a miss again para dito sa Luwid 1 Kapampangan na hindi talaga nila strength. Kung sabihin nga, yung 3-point shot, diba? Second worst in the league in terms of 3-point shooting. Oo. At saka ito, kitang-kita naman natin yung pasensya ng Datslab. Talagang hinahanap nila yung magandang tira. Oo. Di ba? Saktong-sakto din, sabi mo, pasensya, Laguna. Dami mabibili dun sa Laguna nun taga Laguna ka, alam mo yan. Siyempre. Pero ito, tinan mo. Nakita mo yung pasensya. Sinasabi ko nga ng pasensya. Kasi playoffs na. Ito naman. What a steal. And Randev with an easy layup. Alam mo, nakadaktak na Ngayon, makakaupo na ang Pampanga ngayon. Nakakangaway dyan. Halos 2 minuto lumipas, di sila nakaupo. Oo. Eto Steal na naman. naman. Randev. 2 steal na sa Simbulan. At 4 points na. The league leader in fast break points. Itong Luwid 1. So, papakita lang yung talaga averages nila dito sa laro natin, di ba? Yan yung masasabi na hindi nagsisinungaling ang numero. Oo. Yun talaga, di ba? Hindi nagsisinungaling. Yun nga lang, turnover by Betison. Kala niya kakat si Estalillas. Welcome back CJ Betison after a 2-game absence. But tingnan natin itong easy layup. Yung first 2 points of the game by Ranjib Simbulan. And ito yung pangalawang steal niya. And another easy layup. Parang sinasabi niya sa Estalillas, tabi ako muna ulit. Oo. Ito, tinatakbo ng Datslab dito yung pass and cut. Oo. Mahirap kasi depensahan yung 5 out Oo. Pero, may human error ata itong ginagawa kasi pass cut sila pero nag-use pa sila ng dribble. Pag sinabing pass cut, pass sa corner cut, pass cut, wala nang dribble. Yun na yung pass and cut, yun yung ginagamit ng mga European teams ngayon, di ba? Yung mga nakita natin sa FIBA World Cup, yung Italy, yung Serbia. Kumbaga magdi-dribble ka lang para ibaba yung bola dito. Tapos pagka tapo ng first pass, wala na. Zero dribbles na yan. Zero dribble, hahanapin nyo talaga. Yan yung fast pace na opensa Kasi siguro, ang ni Coach Ronnie, dahil mabibilis tayo, ito gamitin ng opensa. Totoo. Ang mahirap din kasi depensa yung pass cut Hindi mo alam kung saan pupunta yung opensa Oo. Cut lang sila ng cut hanggang sa malibre. Ang susi dyan sa depensa is yung communication, di ba? Yes, oo. Switch pa, stay home, nasan yung back screen, ganun As Aquino, again, another foul drawn galing dito sa Datslab. Pero kanina, may foul,
2 free throws, mintis. And yun na naging trend sa unang dalawang laro natin ngayong quarterfinals. Yung free throw shooting. NBS, sinuwerte na nagkaroon ng miscues towards the end and missed shots. Yung Antipolo Pilgrims Deep. Yung Parañaque Pelicans naman, ang daming missed free throws. Dito, magiging storya kaya ang missed free throws dahil nga, Louis 1 is the worst in free throw shooting. Dito naman, that's love. 2 missed free throws agad to start the game, di ba? So, magiging factor kaya yun ngayong laro. Lordy, no? Lahat naman ngayong game na to magiging factor talaga kasi nga playoffs na. Yes. Lahat importante. Oo. Tsaka katulad nito, templahan tong dalawang team na to. Kita mo naman. Si Coach Rolly, umpisa ng game, nakatayo. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin. Di pa rin nag-relax, di ba? Isang coach na naman nakita ko yung nakaupo buong game. Isang beses nang tumayo, si Coach Britt lang. Nung lumong ng isang tumayo na siya. They lob it to Yumol underneath. Good thing he's able to control. The kick to random. Simbulan, clearly traveling violate. Oh, no. Foul daw. Sorry. Mabad. Kala ko rin traveling eh. Pero kaya siya na-travel kasi may foul. Yun. Pero kita naman natin yung mga eagle eye na mga... Referee, dalawa pa sila eh. Tingnan natin dito. Ayun, binangga nga siya. Kaya siya na-travel. Great call by our referees. Elos pa kicks it to Yumol. They swing it over. Oh! Good tap. That would have been easy. Post-up mismatch para dito kay Simbulan. As nung si Jernel Yamson nasa floor na. Their shooter. Sayang hindi nila nakita yung libre sa ilalim. Oo, pero yun yung trend, Lordy, na nakita ko since the first game. Yung officials natin, ang dami nilang inaalaw na contact ngayong araw na to. Talagang playoff type of physicality ang inaalaw nilang ngayong araw. Maganda rin yan kasi para masana yung mga bata eh. Totoo. Kasi ang totoong basketball talaga, physical. Totoo. Kasi nung panahon namin, talagang grabe yung physikalan. Diba, sinasabi mo, panahon namin, 10 years ago lang naman yung panahon. Tsaka active ka pa, no? Parang nag-retiro ka na. Hindi, iba rin kasi, iba yung laro na ngayon eh. More on, na kasi ngayon eh. Outside. Maarte, konting tama, may react na kagad. Sa amin, nung panahon namin, siniko ka na sa mukha, may dugo ka na. Wala pa rin. Sa mga basketball players po dyan, si Lordy po nagsabi. Hindi, talagang dumaan talaga. Totoo naman din yung sinasabi mo, di ba? Pero, yun nga eh. Isa pang namimiss ko ngayon dito, nakikita ko ulit yung rason bakit tayo balik ng balik dito sa Pampanga. Yung mga tambol, yung mga bote na yan, ng mga Louis Kapampangan fans, yan yung rason bakit gusto natin bumalik dito sa Pampanga eh. Ito na yun. This is the atmosphere that we have been wanting dito sa Pampanga. And it's great to see it back dito. Kita mo, may galon si ate. Dalawa pa oh. Para lang itambol dun sa... Please tutukan nyo. Cameraman natin. Matutukan nyo po sana. Kasi ang dami. Ang dami ko nakikita mga plastic bottle dito na tinatambol sa mga railing, di ba? Talagang nag-e-effort talaga sila para dito. Ganyan diba? Ka-supportive ang mga kabalin. Oo. Damay mo pa yung mga taga Laguna na dumayo papunta rito sa Pampanga from south to north, di ba? Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta ng Sinag Liga Asia. Talagang walang sawang pagpapasalamat po yung sasabihin namin sa inyo every time na makikita namin kayo na nanonood dito live. Di ba? Grabe. As Ian Yumol scores right there. So, Louis 1, a good start para sa kanila after not shooting well from the three-point land. Ito yung ang puno ng Datsla, pumasok na si Homo. Oo. Nice pass. Estalilia, pasabit ang ginawa dun. And kung yung puno ng Datsla pumasok na, eto na yung sanga. Yung rampanes. May puno. Yung puno, nagkaroon ng sanga. Ito yung rampanes, pero yung nakita natin power play of the quarter brought to you by Converge. FiberX. Doble na, dinoble pa. Siyempre kasi yung puno, di ba? Kailangan may sanga yan. Hand in hand yung Homo at Panes. Kaya laging gusto ni Coach Rolly Amonelo pagsabayin yung dalawa. Kasi yung energy ng Panes, yung playmaking and scoring ng MJ Homo, di ba? Kung may
puno, may sanga, nasa ng ugat. Mamaya, kay Coach Rolly yan. Pero ngayon ibigay natin kay Maris Victoria for her first quarter report. Maris, what do you have for us? Ito, Lordi at Enzo, ang chika for today ay meron daw supportive fans ang Luwid 1 Kapampangan galing sa Angeles, Magalang at Concepcion, Tarlac. Isang motivation din kasi nila ang supportive crowds, kaya for today's game ay ganado ang mga players to play at syempre to win para secured spots sa semis. That's all for my chika. Mamaya ulit balik sa inyo, Lordi at Enzo. Grabe May naman. tono siya. May Grabe tono naman. sa chika niya. Parang chika minute! Pero thank you Marisa. Ang ganda ng report niya. Baka I do want to know, taga saan yung mga may bote na yan, di ba? Oo. Siguro in-interview na lahat yan. Siguro isa-isa. Pwede. Tinanong niya, no? Pwede, di ba? Kaya nga Grabe. chika minute eh. Ayan na na. po yung mga fans. Medyo Oo. ayan po, hindi po nila inumihinan yung mga hawak nilang plastic bottle. Pinampupukpuk po nila sa railing and to cheer for Luwid 1. That's why we love going back here sa Brenzigao Convention Center. Hindi lang yun. Kaya ganadong-ganado itong mga Kapampangan na naglalaro dito dahil sa mga Totoo. fans na nanonood sa kanila. Well, kita mo naman kanina yung Hassel Rising Suns, di ba? Nanalo, pero Buitison, yan na yung buwis buhay na pag-atake nito ni CJ Buitison. Siyempre, well-rested yan. 2 laro na miss niya dahil dun sa boxer's cut na natamo niya sa taas ng left eyebrow niya. Ganun pa man. Kita mo no? Playoff mode, no? Oo. Attack mode. Talagang Kahit sino sumalubong, wala siyang pakialam. grabe. Yan na nga, yung Mr. Everything nito, Luwid 1, CJ Oo, Buitison. tingnan mo, playoff mode talaga siya. Talagang kita mo sa game face ng mukha niya na Ready eh. uunin ko talaga to kahit anong mangyari. As Luwid keeps it alive, yun nga lang. Estalilia throws it away. Good recognition para kay Homo. Oh, and Manuel finishes the layup. Axel Manuel, kakapasok lang, instant offense. Oo, Homo. Itong Homo, ito talaga yung magdadala dito sa Dance Lab na to eh. Siya yung mga reason kung bakit maganda yung mga numbers ng Dance Lab kasi tuloy-tuloy, ayan o, katulad yan, depensa. Saan ka makakakita ng player na agresibong ganyan? Sa kanya nagmumula yung opensa, sa kanya nagmumula yung depensa. Totoo. Diba? Talagang heart and soul siya na itong team na to eh. Oo. Tignan mo yung napakagandang pasa ang ating assist of the quarter brought to you by J Project Clothing Shop, the official outfitter of Sinag Liga at makers of quality uniform. At saka, ito, dagdag ko lang. Nakausap ko tong Homo na to kanina eh. Habang nag-warm up sila, sabi ko, kamusta ka? Anong kondisyon ng katawan mo ngayon? Sabi niya, kuya, magaan yung pakiramdam ko. Piling ko, makakatulong ko ng maayos sa team. Sabi ko, ano ba yung mindset mo? Ano ba yung mindset mo today? Sabi niya, wala nang iba kuya, kung di manalo lang. Tama eh. Parehong-pareho nung sinabi nung MJ Raimundo no first game, di ba? Parehong-pareho. Ganyan yung mga winning mentality nga, di ba? As Garcia, kita mo yung lundag ng batang to. I say that as if I'm not 1 or 2 years older, di ba? 23 pa lang ako, baka 22, 21 lang ata akong Garcia. Sabi ako bata, di ba? Kala mo, tanda ako. Kapal ko. Ay, nako. Pero, kanina dumaan si Sarah, naghatid sa'yo ng pagkain. Sa atin yata itong dalawa eh. Oo. Bakit? Akin talaga yung nayupi, no? Talagang sinasadya niya. Walang pinagbago yan, Lordy. Pero yun nga, di ba? Siyempre, yung suporta ng mga taga-Pampanga, grabe. Siyempre, shoutout din kay Coach Aisel Santos and for sa City Heights Hotel and mga Kabalen fans namin dito na walang sawa pagsuporta sa Sinag Liga Asia. Lagi nandito, pero walang sawa. Grabe. MJ Homo, grabe naman yung basket na yun. Oo. Di ba? Playoff. Ito si Buitison, playoff mode. Ito naman si Homo. Winning mode na, no? Oh. Yan ang ating move of the quarter brought to you by Kaito Cement. Official cement partner na Sinag Liga Asia kasi tibay ng semento ng Kaito itong si Homo. Pag naglaro siya, alam mo na naman kukuha mo eh. He will always play hard. Reminds me of the mentality ng isang tinawag na playoff Wilson na si John Wilson. Ganun si John Wilson, di ba? Oh! Eye in the sky play. Daryl Garcia, special delivery from CJ Buitison. Grabe, parang nilagay sa kamay at nilagay sa ring.
Alam ko Diba? idadakdak eh. Kaya nga eh, paglapag sa kamay, nasa ring na kaagad. Oo. What a start for both teams. Pero good defense by Daryl. Escalilla on the other end. Di na nakahabol si Rampanes. Ang ganda ng laban na to. Walang bumibitaw, dikitan lang. Oo. Mga kasinag, kapit! Oo, dahil nga palitan ng basket. Dito, Rampanes. Yan ang sanga. Yung may bunga kanina. Wag po kayong kukurap dahil wala pong bibitaw dito talaga sa team na, dalawang team na to, talagang hindi magbibigayan to. Lordy, pwede na. Pwede ka na maging para. Ano na, change career na ba, Lordy? Second career lang. Second career. Sa bagay, basketball first. Mga ano pa. Siguro bigyan mo pa ako ng mga 3 years pa. Siguro. 3 years. 3 years ka dyan. Pwede pa mga 10 years eh. Tapos, tingnan natin yung drive of the quarter nito ni Rob Panis. Din sa atin ang Photon. Kayang-kaya sa Photon. The Bomb Panis. Talagang pinanindigan nyo na. Oo. Yung Bomb Panis na yan. Kasalanan ko, ako nagsimula nun, kayo naman yung naging istigan. Yung kayo talagang nag-push ni Rowie. Pero bagay naman eh, di ba? The Bomb Panis. Sige. Sige. Ano naman? The Food. Okay na, sige, the bomb na. Okay na, the bomb. Manuel knocks down the first free throw, pero ito yung magandang mga talagang subaybayin eh. Playoffs eh. Di ba? Imagine mo, ano kaya eh? Pinununan nga ng mga taga Santa Cruz Laguna yung gym 2 beses, elimination round. Paano pa kaya pag playoffs nagpunta doon, di ba? Oo. Pero, kailangan ng Datslav manalo ngayon to have a chance na bumalik tayo doon, di ba? Sa Santa Cruz. As ito, Homo, up fake. Good defense by Garcia. Pero kita mo, Rampanes! Kasi Homo tsaka Panes eh. Oo, sabi sa'yo, hindi. Tira mo yung puno matake, pero yung saka nandun na. Oo. Di ba? Andun na yung sasabitan mo, yung sang eh. Oo. Hindi talaga sumusuko itong dalawang to. Kita mo naman, oh. Oo, kita mo, lamang na sila dito ng 5. Nasibulan, partially blocked. Garcia in traffic, blocked again. Good defense galing dito sa Datslav, pero Simbulan, up fake, Simbulan. Ang ganda ng pasa nun. Saktong-sakto eh. Pero kita mo rin yung depensa nung Datslav. Kita mo, 5 tao nasa ilalim para protektahan ang goal. Oo, and doon na pumapasok yung scouting report ng Lordy kasi kampante sila. Hindi strength nitong Luwidwan yung 3-point shot. Talagang doon sila nag-clog sa paint, di ba? Siyempre. Hinayaan nila sa tres. Siyempre, alam mo naman, siyempre, kailangan kung saan yung strength mo, yun talaga yung pupuntahan mo. Yes, ito, Simbulan. Ganda ng simula niya kanina. 2 steals, 2 fast break layup, no? Oo, pero kita mo naman, agresibo. Ibang klase, yes. Dahil nga playoff na eh. Buhos mo na lahat dito, di ba? Dito na talaga legit na yung sinasabing 1 game at a time. Sa playoffs talaga nabuhay yung kasabihan na yun. Kung di lang na foul, highlight na. Oo. Sabi itong Rampanes na to, hindi nawawala na energy eh. Siyempre, the bomb nga eh. Tingnan natin kung masushoot ba niya yung 2 free throws. After ng first 2 free throws na namintis dito for Datslav, sunod-sunod, ayun, nabati ko tuloy. My bad. Pero sunod-sunod na free throw makes na for Datslav except for yung una ni Rampanes. Para sa akin, ang magandang dito, kombinasyon dito talaga sa Datslav, itong the bomb Panis, tsaka itong Homo eh. Naantay ako, mag-isip ka ng pangalan para kay Homo eh. Oo nga eh, mag-isip ako, ayaw ko mag-alala. The puno, sabi mo, the tree. The tree. The tree. The thriller. Parang Michael Jackson naman. As Jernel. Ayun na nga, wala pa rin 3-point conversion ang Luwidwan Kapampangan dito. So that's love. After 2 turnovers to start off their game, pagpasok ng Panis at ng Homo, lamang na sila ng 4 ngayon dito, Lordy. Oo. Kita naman natin to. Mga highlight ng first quarter, si Simbulan, 2 steal kagad. 4 points. First 4 points ng Kapampangan Luwid. Sa kanya nanggaling. Siyempre, hindi naman papayag itong si Homo. Kung papadaig ba siya, siyempre hindi, di ba? Oo.
Kita natin yung mga highlights ng Simbulan, Garcia, Bampanes. Walang tigil. Walang tigil ang mga aksyon dito sa Sinag Liga Asia. Totoo, and yan nga ang ating end of first quarter score. 19-15 in favor of Laguna Daslab Exios Construction kontra Luwid-Won Kapampangan. Tutok lang mga kasinag. Magbabalik tayo dito sa Sinag Liga Asia. It's time to dominate. With its built-in high prioritization feature, charge into battle with low latency. Yes! Get into the race with low jitter. Yes! Apply for a game changer plan now and experience great gaming with FiberX. Luwid-Won Kapampangan, ito ang kanilang mga season average, Lordy. And anong nagsa-stand out sa'yo from their best and their worst performances sa season? Itong Luwid kasi parang kilala natin siya sa depensa eh. Kaya kitang-kita natin yung blocks nila yung best in the league with 4.5%, di ba? Nakikita mo naman. At saka ito naman yung pinaka-best. Yung siyempre kung may best, may worst, di ba? Yung free throw nila, yun talaga yung worst din eh. Grabe na. Parang, medyo na... Ang ganda ng depensa mo, league leader kayo sa blocks, pero pagdating sa free throw, hirap kayo. So, di ba, pati sa 3 points, di ba, second worst nga sila sa 3-point percentage dito sa ating liga. So, medyo mahirap din ang lugar dito ng Luwid-Won Kapampangan. But then again, good thing dito para sa Daslab. Nag-step up tong Axel Manuel din eh. Oo, pero galing kay Homo. Homo din, di ba? Lahat kay Homo nanggagaling. Kaya may bullet pass na yun, no? And then Axel Manuel for the power play of the quarter. Brought to you by Converge FiberX. Experience better with Converge. And ito yung interesting point, Lordia. Sa 2 games ng Luwid-Won Kapampangan na pinanalo nila pareho yun, ha? Ang napansin ko, walang CJ Buitison dun sa panalo na yun. Sinasabi ko na natuto silang manalo without their best player, yung leader nilang CJ Buitison. But parang ngayon, parang nakalimutan siguro nila eh. Diba? Meron silang Buitison, no? Di lang, parang kaya pala natin manalo even without. Kasi ngayon biglang binabalik ni Coach Jonathan yung Buitison na nawawala yung regular na ball movement, mga ganun, di ba? Okay. So, ang sinasabi mo, mas okay na wala si Buitison? Hindi naman. Hindi, I mean, wala sa loob. Maganda yung nangyayari. Di nga, kanina hindi. Parang, nung past 2 games, nung nawala siya. Pero ngayon, parang nakalimutan nila. Kasi mabibigyan sana ng mahabang pahinga yung Buitison, di ba? Oo. So, yun. Pero that's love. Kita mo, lahat umaambag. Sama pa patong si number 71. Si Alota, nakakapasok lang. Tsaka, kita mo yung ginagawa ng ngayon, ng Daslab? Pass break. Oo. Hindi na nila pinapadepensa itong Luwid kasi alam nila itong Luwid Kapampangan na ito magagaling dumepensa ngayon. Ginagawa lang, tinatakbuhan. At itong Daslab nito ay 3rd best in the league sa pass break points. Oo. Eh, yun nga eh, yung Homo, pag nakakita ng may tumatakbo ang kampi, pasa agad eh. Tapos yung Panis pa, di ba? Bilis doon, ang leaks eh. Kala ko, blanca ni Alota eh. Nga eh, napakamot si Homo doon, sabi niya. Sayang, ganda na ng depensa, kasi lang na-foul. Oo, sabit eh. Oo. Pero, yun nga, dito talaga true test for Luwid-Won Kapampangan. Worst in the league, 55% sa free throw line. Napakababa nun. So, ibig sabihin, di ba, 55%. So, lahat ng trip nyo sa free throw line, 1 out of 2 palagi, di ba? Oo, lagi. Ayan. Di ba? Problema nito shooting eh. Itong Luwid Kapampangan. Shooting talaga. Oo. Dapat turuan kayo ni Enzo. Wala akong shooting. Ano ka ba? Meron. Nakita ko yung mga tira mo eh. Kung may fade away ka pa eh.
Fade away layup. Cooking. Si Allen Mina siguro pag wala si Allen. Ay, di, yung ano, Billy De Leon. Eto, steal na naman. Eto na. Estalilla to Britison. Easy layup for CJ. Diyan sila mabubuhay sa depensa at pumunta sa fast break, no? Oo, hindi talaga nagsisinungaling ang numero. Kita naman natin, steals nila, second. Best in the league talaga sila. Tinan mo, 13.6. Grabe. Taas diba? nun. Ang taas nun at the same time, di ba? Makikita natin na dun sila mabubuhay kapag takbo sila ng takbo. Oo. Pero parang binaliktad ng Dutch eh. Ganun din sila. Ganun ang Dutch ngayon. Puro fast break, di ba? Oo. Eto, pumasok na. Ang ano, kung may sanga, may puno, may ugat, may bunga. Sino? Yung Yung Mirondo. Siyempre, sa bagay, bata, 18 pa lang siya. An 8-point lead for Dutch dito, 26 to 18. Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Eto, Lordy, ang season averages ng Laguna Daslab x EOS Construction. What stood out for yan? Anong tingin mo magiging key para sa kanila para manalo ngayong araw? Siyempre, ano pa nga ba? Yung best in the league nila, yung steals. Kitang-kita man, 13.8 sa steals. At siyempre, pag may best, may worst din. Siyempre, Yes. yung 3-point field goals nila. Oh. Worst in the league, 19.2. Napakababa nun. Oo. 3-point field goal, 19.2. So, itong dalawang team na to talagang huwag nang patira. Back to the 80s. Diba? Oo. Yung wala, hindi pa uso tumira ng tres. Na dyan, pero all kidding aside, itong dalawang team na to, na bumubuhay talaga sila is fast break, which, so, sabi mo nga, nagbubunga sa depensa nila. Sa ngayon, that's labang nananalo dahil nga, di ba? Oo. So, sinasabi mo, Fast break. Doon ka sa team na maganda ang depensa. No? Oo, ayan. Katulad yan, traveling. Oo, di ba? Pero Pero, yung mga dapat tinitimpla ng mga coach, yung mga turnover nila dapat binabuwasan. Yan ang sinasabi dapat sa mga player. Kasi Totoo. playoffs na ngayon. oo. Kailangan lessen lang lessen yung mga turnover, lessen yung mga mali na ginagawa Totoo. bawat team. Kasi Pero- mahalaga na talaga lahat. Tama. Pero alam mo yung sinabi mo na boto mo dun sa team na mas maganda depensa, di ba? Mas kampante ako sa sagot ko yung team na mas mataas yung punto sa final buzzer ang ano eh. Oo, mas sabay. mataas ang chance nun eh. Hindi, syempre, pag magandang depensa mo, mas marami kang points, syempre. Oo, kagaya yan. Convert. Yung nalabitin lang for Axel Manuel. Binati mo kasi. Ikaw nagsabi ko doon. Hindi ako hinubad Eto yung, na. multitasking, hinubad yung kanyang tape sa kamay, sabay may steal at may assist pa. Ang daming ginawa ni MJ Homo dun sa sequence na yun, ha? Oo, ipinapatunayan talaga nitong That's Love na to na #1 kami sa steals. Oo. Grabe. Energized na parang hindi lang dahil nandun kami sa home floor namin kaya kami nanalo, di ba? Parang ganun ang sinasabi nila eh. Kid Estalilla going to free throw line dito. Tingnan mo yung Rondo fake pass for the move of the quarter brought in by Kaito Cement, the official cement partner si Nagliga Asia. Foul daw. Sabi ni Axel Manuel, nabangga siya ni Homo. Kita mo, no? Nagtasawan. Kita mo si Manuel nag-step up din eh, no? Mm-hmm. Homo, tumitimpla pa yan. Maya-maya yan. Fourth quarter yun eh. Oh, Mr. Fourth Quarter, no? Ayun. Tingnan natin kung Mr. Fourth Quarter ba talaga siya. Eto na. Sinabi ko Pwede. sa'yo, may sanga, May bunga. may puno, may bunga. Yung ugat, nasa na? Ayan, Goloso. galoso. Galoso. Ayan ang ugat. Kita mo naman, yung katawan. Diba? Ugat. Balik ka. next game day natin eh. Umupo ka rin Kaya, hindi, gusto ko matry. Marunong mag-anchor si Coach Pancho. Kayong dalawa. Hindi ko alam kung kaya ko po mag-angkor. Pero na-try natin. Anchor. Coach Pancho anchor. Oh? Ikaw analyst niya. Ano kaya mangyayari sa amin dalawa nun? Tatawanan din kayo. Ito. That's love.
setting up their offense. MJ, step back jumper. Long 2 yun. Wala Manuel out of nowhere. Grabe ito Manuel, ha? Manuel. Simbulan breaks up that sequence. Itong Manuel na to ngayon ko lang nakita to eh. Bagong ano ba to? Ano ba siya? Hindi siya gaano naglalaro eh. Wala siya gaano sa rotation. Kumbaga ito na yung time na binigyan siya ng opportunity. Nagsi-step up siya, di ba? Right in the nick of time as they have a 9-point lead dito. 28 to 19, 6 minutes and 22 natin tira sa ating second quarter. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Ako si Ronald Tubid, Sinaglas 40. Laban ka? Succumb to the home team. Ito, yung Elimination Day matchup nila between Luid 1 and Laguna Dasavex Eos dun sa Santa Cruz, Laguna yon. At nanalo nga ang Laguna Dasab. And ito yung stats, Lordy. Ayan, kitang-kita naman natin sa mga numero na nangingibabaw sa rebound itong Laguna. Lalong-lalo na sa bench points. 51 over 17. Grabe. Ang taas nun, yung bench points na yun, no? Totoo. And yung 51 na yun, andun yung Homo, andun yung Panes, off the bench nga, sinasabi mo, di ba? Eh ngayon din, ganun din ang ginawa ni Coach Rolly Amonelo. Off the bench yung dalawa, pero Coach Jonathan Buwan, parang every week may bago siyang sombrero, mga lucky cap nga daw niya eh. Oo. Every week, lagi yan. Eto, Estalilla. Uy! Bulang binaba pa. Sinausaw pa, no? Oo. Extra pass pa pala papunta kay Darren Garcia. Pwede na i-diretso eh, no? Totoo. So, Laguna. They go to Madis. Baseline jumper. No good tapikan. And there's a whistle. Ball will go dito sa Luid 1 Kapampangan. At Lordy, batiin lang natin ang mga nanonood ngayon. Si Boss Andrew Chuachoy of Sun Sports. And siyempre, si Boss Ronald Uy of Blue Sky, Roller Blue Sky. Kay Attorney Melvin Matibag of San Pedro, Laguna. Vice Mayor Jel Alonte of Binyan, Laguna. Mayor Attorney Christian Natividad of Malolos, Bulacan. Attorney Vincent Maronilla, Ret. And General Cesar Mancao, nanonood din. Boss June of J Project. Boss Esa Hambali of Esa Philippines. Boss Primo ng Max Ballers of Davao. And Boss Paul De La Fuente of Pin Cotton. And Ma'am Grace and Ma'am Mayet of SCD, ang mga sponsor natin na nanonood. At syempre, yung mga mayor, vice mayor, and attorneys na sasali daw sa Sinaglakas 40. Happy viewing po, mga sir and madam. Exciting, no? Ito. That's love. Protecting a 5-point lead right here. Oh, nawala yung bola, but Manuel gets it back. Kung pumasok yun, araw na talaga ni Axel Manuel. Kung pumasok pa yung tira na yun. Medyo nagbabol yung ano eh. Yung bola, kaya hindi niya na-control. Also watching daw, Lordy, si Coach Eric Quintana in Washington, D.C. sa USA. Our basketball head, our international head of basketball affairs. Abangan ang Sinag Liga Asia Global coming this 2024. Of course, si Coach Eric Quintana kanina kasama ni Coach Pancho dun sa DWIC interview, di ba? Oo, isipin mo naman yun. From Washington. Grabe, pati siguro sa White House, pinapanood tayo. Si Joe Biden, ano? Oo. Pwede. Malay natin, di ba? Ito, 3 on 1. Oh! But Garcia with an easy layup there. What a look back. So down to 3 na lang. Inuunti-unti ng Luid. At ito yung ayaw ng that stuff na Lordy. Ma-involve yung crowd. Kasi gaganahan bigla itong Luid 1. Oo, kaya kailangan kontrolin nila dito yung game. Masyado sila nakikipagsabayan ka sa Luid eh. Oo. As Homo, nabitawan. Mercado, shortstop jumper right there. Ito si Coach Rolly, ang bilis ng palitan ng tao. Kita mo, binubunot niya lahat ng bench niya. Naghahanap siya ng magandang kombinasyon para mangibabaw sila dito sa game na to. Oo, as
Garcia tries from the outside. Unang 3-point conversion dito na Luwid 1. Kita mo naman, nag-uungusan ng, ng puntos dito itong dalawang kupunan na to. Talagang palitan eh. Oo, pero hindi pwede siyempre palitan lang sa puntos. Pero kailangan mo umistap para maganda-ganda naman yung pasok. Totoo. Ito, Homo. Weaving through the defense. MJ. Whoa! What a tipsy-do layup! And even yung Luwid 1 bench, napanganga dun sa finish na yun. Oo. Hindi niya nakakalain na mapapasok pa yung bola. Hindi na nga siya nakatingin eh. Grabe yung finesse na yun. Look at this. Ang ating moment of the game. At sa atin ng Excel Bot, our official tile adhesive partner. Grabe yung taas nung bola sa board. Tapos hindi pa siya nakatingin. Gumulong siya eh. Oo. Ginamit niya yung screen, snake, nag-switch, natake niya, no? Galing. Galing. Ang taas ng icon nitong bata to. Oo. At alam mo na impressive doon, kapag yung mga kalaban mo na pa-O din, di ba? Kasi Luwid na pa-O. Pero ito, bigyan natin ulit kay Maris Victoria for her second quarter update. Maris, what do you have for us? Yes, wala munang chika for this quarter, Lordy at Enzo. Pero eto, from Laguna That's Love, Head Coach Rolly Amonelo is not satisfied kahit sila ang lamang. Bilog daw ang bola kaya madaming pwede mangyari. Hindi sila pwedeng maging kampante. Sabi pa ni Coach, depensa daw talaga ang makakapagpanalo sa kanila. Balik na muna sa inyo, Lordy at Enzo. Thank you so much, Maris. And yun naman talaga, di ba, Lordy? Defense wins championships talaga yung sinasabi nga nila, di ba? Tama yung sinasabi ni Coach Rolly kay Maris, di ba? Oo naman. Sabi ko nga sa'yo, hindi pwedeng paalitan lang ng puntos dito. Kailangan dumipensa. At tama yung sinabi ni Coach Rolly, hindi siya nagpapakampante. Tama. Na lamang tayo, relax lang tayo. Hindi. Hanggat may oras, hanggat nandyan yung bola, laban. Tama. Siyempre, you know a lot of things about defense eh. Since college, yun talaga yung calling card ng Lordy Casajeros depensa di ba? Oo, wala nang iba. Oo. Kayo ni Rock Olivares sa UE, di ba? Yun yung wing tandem nyo before. Oo, kahit sino. Kahit sino mapatapat sa amin. may tatamaan. Ay, may didepensahan. Ano nagsabi ka na? Pero, yun nga, daming mga magagaling na players na nanggaling sa UE program. Diba? Kagaya ng Pampanga, ang daming nade-develop na mahuhusay na bata. Kaya nga, 3 ang Pampanga team natin, di ba? Kagaya ng Laguna din. Actually, Laguna, 2 team natin. Isang Daslav Exios at mamaya, LDG San Pedro Laguna, di ba? Ito nire-representa. So, maganda yung mga matchups natin dito sa playoffs eh. Parang mga probinsya, mga cities na nagpo-produce ng mga mahuhusay na teams, di ba? Oo naman. Lalo-lalo na itong Pampanga. Ang daming player na pinagaling dito. Tsaka ang daming parang hulmahan ng mga player dito sa Pampanga eh, no? Lalo-lalo na si Gob Delta, talagang napakagaling mag-develop ng mga player yan. Totoo. And siyempre kahit dito sa mga Luwid Kapampangan players, di ba? Hindi man niya sila hawak kasi may team owner tong Luwid 1, may team manager talaga sila. But, sinasabi nga nila, sumusuporta pa rin si Gob Delta dito sa Luwid 1. Kapag may tournament, ano bang kailangan? Paano siya makakatulong? Okay, ito, tutulong ako, ganito magagawa ko. Ganun si Gob Delta. Anything and everything na sports-related, di lang basta basketball, di ba? Sports-related, tutulong si Gob Delta. Kasi para sa kanya, dun niya mababago ang buhay ng mga bata, di ba? Oo naman. Ito naman, nakita ko lang ha, Enzo, maiba lang ako. Go lang. Panes versus dito kay Balintano. Ano ba yan? Sino? Saan na? Number 15, Balintad. Oo, Balintad. Grabe yung bakbakan nilang dalawa kung nakita mo sa ilalim. Oo. Yung Panes kahit payat yan eh. Palaban yan eh. Grabe yung bakbakan nila. Talagang si Panes nakakagat na yung labi. Ito si Balantanad parang relax pa rin yung mukha eh. Siyempre ganun talaga, di ba? Yung bakbakan tayo ngayon, pupukan tayo. Ikaw, alam mo to, di ba? For sure, may mga nakalaban ko nung college and even ngayon sa pro na kaibigan mo sa labas, pero pagdating sa loob, bakbakan tayo. Di ba? Ganun yan eh. Trabaho lang, walang personalan. Walang personalan. Kumbaga, titirahan tayo sa loob ng basketball court, pero pagkatapos, body-body tayo, di ba? Ganun lang naman yun eh. Pare-parehas tayo nagtatrabaho, kaya siyempre, pag trabaho tayo ng maayos. Pero pagdating sa labas, tropa-tropa, kalimutan na natin kung ano yung nangyari sa loob ng court. Okay.
trabaho sa inyo ni Allen na pro, dito sa mga bata, yung parang Future. future, diba? Na nila Future. to. Tama. And kita mo naman, ganyan yung mga laruan ng bata. Talagang the future is bright, di ba? Oo Lalo na sa naman. Pilipinas, sa Philippine basketball scene. Alam mo naman dito, tayong mga Pilipino, talagang basketball enthusiasm tayo dito. Talagang halos lahat, bawat sulok, kahit tagong-tagong probinsya, may nagbabasketball dyan. At kahit walang basketball court, di ba, may ring. Gagawa ng paraan para Totoo. magkaroon ng basketball court. Kaya nga, wala tayong problema na maraming liga kasi ang thinking ng Sinag Liga Asia, mas maraming liga, mas maganda para sa mga manlalaro, mga pro kagaya nyo, at opportunity para sa mga bata kagaya nito. Kagaya niyan. Nito ni Chester Aquino, nakakabalik pa lang. Na yun talaga, alam ko kasi yan talaga yung trabaho nitong Aquino na to. Oo. Shooter lang talaga, no? Oo. Spot up shooter. Yes. Eto. That's love. Up by 5. They kick it over. Three-pointer. Conde! Knocks it down! So eto na, umaapoy na. The worst three-point shooting team in the league. Back-to-back threes, Lordy. Oo. Samantalang Luwid, hirap makabasket dito. Manuel, who has been the man ngayon and draws a foul dito kay Parley Dimla. Grabe yung Manuel, agresibo, no? Opensa, tsaka depensa. Kita mo, siya yung nangingibabaw sa rebound. At ito ang 3 points ni Aquino. Pagpasok, 3 points na agad. Nakakasan na eh. Pati si Conde, ito rin. Oo. 3 points din kaagad. Back-to-back 3 para sa That's Love. Grabe, what? Offense and defense, both ends of the floor yung laruan itong That's Love. At team na talagang gustong manalo ngayong araw at i-extend pa yung serye natin, di ba? Hindi lang daw basta Hasan Rising Suns ang kaya makapag-extend ng game 2 or do or die. Pati din daw sila. Ay, sayang. Ang ganda sana ng gusto mangyari ni Conde. Gusto nyo lang mispot up dapat si Aquino. Kaso lang gumalaw si Aquino, nag-improve yung position. Hindi lang sila nagkaintindihan pero good decision dapat. Gusto niya ulit patirahin siya si Aquino. Ito, timeout by Luwid Bon Kapampangan there. Down by 8 points. 39-31 a minute and 6 seconds remaining dito sa ating first half. Clothing shop, premium fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. Ako si Roddy Santos para sa Sinag Lakas 40. Game na! This 2023 Sinag Liga Asia is brought to you by J Project Clothing Shop, the official outfitter of Sinag Liga Asia. And of course, Photon, our official mobility partner, kayang-kaya sa Photon. 1 minute lang natitira dito sa ating first half as makikita natin ang Pampanga Delta, the #1 team. And merong mga bagong mukha sa koponan nila ngayong Lordy, no? Oo. At parang itong si Estil lang yung parang natitira na nakikilala ko eh. Oo. Siya si Miklat, no? Silang dalawa lang. Oo. So, nakikita natin how the new look Pampanga will do later kung ganun pa ba yung level ng madadala nila. Kasi nga, undefeated eh. 10-0 talagang sweep na elimination round. Ito, Estil na naman dito ang Das Love. Nasabi mo kasi Estil yung nanonood eh. So, may agaw eh. Ito, Elospa. Goes to Parley. Dimla, Pinoy step. Natapik. Oh, Estil again. Oo. Perez, up fake. Perez bitin. Witison fighting for it. Dimla, up high for that layup. Grabe. Kala ko block na yun. Oo. Grabe. Akala ko din turnover na din yung kanina eh. Talagang Luwid 1. Tinatrabaho nilang ibabatong kalamangan. There was a foul. Welcome to the Sinag Liga Asia Playoffs na talaga. Talagang dikdikan, bakbakan ang makikita nyo dito mga kasinag. Grabe.
is happy watching to the Network Operations Officer of TAP DMV, Sir Richmond, kay TL Mario, Boss Dave, Boss Nico, Lonlon, and son of Master Gabo, Ma'am Glyza, and from Big Boy, 4th year anniversary sa TAP. Happy 4th year anniversary sa TAP DMV. Siyempre, mga sumusubaybay sa Sinag Liga Asia, happy watching po sa inyo and happy 4th anniversary sa TAP DMV. Ito, Perez. Gives it to Losma, back to Perez. Buitison, 6 seconds to shoot. Buitison, baseline inbound for Luwid 1. 6.3 seconds, 5 seconds on the shot clock, 1.3 seconds ang difference ng shot clock, game clock, Lordy. So technically, last shot na to for Luwid 1 talaga. Oo, sa kanila na to pupunta. Ito, timeout ang Luwid dito. Hahanap sila ng magandang opensa para maganda-ganda yung tapos nila dito sa first half. Oo, and yun talaga yun. Nung pumasok kayo sa halftime na maganda ang tapos, di ba, ng first half nyo. Kasi nga, itong Datslav, talagang hinimay sila sa depensa. Medyo nahirapan sila. Pero speaking of, ito ang Sinag Lakas 40. We will have 2 divisions, the Open Division and the Executive Division. If you're interested, please contact those 2 numbers on your screen or even email us at sinagasiasport@gmail.com. Kaya sabi ko sa'yo may more than 10 years ka pa kasi may Sinag Lakas 40 tayo. Parang gusto mo na akong paratingin dyan. Hindi. Hindi, sinasabi ko lang. As makikita natin ang ating chairman, Mr. Rocky Chan, and our COO, Coach Leo Isakin. Git naman may hawak ng bola, si Choy Choy. And of course, the lovely husband and wife, ang president and CEO natin, si Boss Ray Alaw, and our head of finance, Ma'am Mariel Alaw, aka my mommy and daddy. Kita mo naman, talagang on hand talaga yung mga tao dito. Talagang nakapaligid sa Sinag Liga Asia. Talagang every game, kahit saan, andyan sila, no? Suporta din talaga. Talagang binabantayan kung nagtatrabaho ba si Enzo o hindi. Ay nako, nagtatrabaho. Kita mo nga. Magsawa ng mga kasinag natin sa mukha ko ngayong araw at sa boses ko. Garcia fell down to shoot that. 1 second left. Mad decide to beat the buzzer from half court. But nonetheless, itong Datslav XEOZ Construction magbabaon ng 7 puntos na kalamangan at the half dito. And dahil nga, Lordy, sa sinasabi mo, yung depensa nila nagli-lead sa opensa, no? At ito, kitang-kita naman natin yung mga highlights natin sa second quarter. Ito si Manuel ang nangingibabaw at nagpapakilala dito sa Datslav. Sinong homo, sinong panis daw. May Axel Manuel itong Datslav XEOZ Construction. Pero huwag natin kalimutan itong MJ Homo. May mga ganyang klase, mga trick shot, di ba? Oo naman, talagang ayaw din talaga pumayag na hindi pa tapos ang laban. Meron pa tayong second game. Magkikita pa tayo. Yun ang gusto niyang ipaiwatik dito sa Luwid, Pampanga. Malalaman natin ang kasagutan dyan sa tanong na yan, Lordy, kasi magbabalik tayo dito for the second half ng laban ng Laguna Datslav XEOZ Construction kontra Luwid 1, Kapampangan. Hello mga kasinag, Enzo Galarosa po ng Sinag Liga Asia. At andito po tayo sa Barangay Tangos South in Navotas City para sa second installment ng Sinag Saya. Halina't subaybayan ang aming journey dito para magpasaya at mag-inspire ng mga kabataan dito sa Barangay Tangos. Malaking bagay po ito kasi unang-una yung mga ibang kabataan, yung mindset nila nasa basketball, hindi sa mga sugal, saan man bating bagay. Kaya itong ang pagbabasketball sport natin ay napakalaking bagay po. Matangkilik po natin ang paglalaro ng basketball, maiwasan po ang mga masasamang gawain para maging maganda patuloy na paglalaro. At yan po mga kasinag, dyan po nagtatapos ang ating ikalawang installment ng Sinag Saya dito sa Barangay Tangos, Navotas City. Tutok lang po kayo sa aming mga social media accounts at Sinag Liga Asia sa Facebook and Instagram kung saang barangay kami susunod na magpapasaya
only here at Sinag Liga Asia. Ako si CJ Beautison, abangan ang Team 1 Luwid 1 Kapampangan sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Ako si CJ Delpino, abangan ang Pampanga Pradera sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Ako si Jasper Miras. Abangan ang Laguna Dash Lab, EOS Construction, Sinag Liga Asia. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge FiberX Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge FiberX Plan 1.5, ang dobleng sulit new offers from Converge. Doble na, di noble pa! Ako si Romel David, para sa Sinag Lakas 40. Sigabang ka? It's time to dominate! With its built-in high prioritization feature, charge into battle with low latency. Yes! Get into the race with low jitter. Yes! Apply for a Game Changer plan now and experience great gaming with FiberX. Ako si Parley Dimla. Abangan ang Team Luwid 1 Kapampangan sa Sinag Liga Asia. Ako si Roddy Santos para sa Sinag Lakas 40. Game na! Determinasyon, sipag, puso, pangarap ang puhunan, talento ang labanan, umaatikabong bakbakan. Mga laro ay tutukan. Game na!
Ronald Tubid, Sinag Las 40. Laban ka? Ako si Richie Melesio para sa Sinag Lakas 40. Laban ka? Maganda ang view. May libre kang kape. Walang problema sa pagkain. May sarili kang mesa. Higit sa lahat, ang fresh mo pa. Walang MRT na kailangang habulin. Walang traffic na kailangang tisin. Kaya sige, tanggapin lang ang orders. Tanggapin lang ang bookings. Tanggapin lang ang racket. Kaya yan with Converge Home Base. For plans as low as 1,500 pesos per month, meron ka ng internet speed up to 200 Mbps. Make it big with Converge Home Base. Ako nga pala si Allen Andromina, player ng Terrafirm Madrid. Inaanyahan ko kayo na panoorin ng Sinag Liga Asia. For sure, marami kayong masasaksihan na mga kabataan na sino-showcase yung talent nila and for sure mag-enjoy kayo. Tara, load na kayo. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Ako si Jason Diaz, abangan ang pagsinag ng Passion Sports Elite sa Sinag League Asia. Hello mga kasinag, Enzo Galarosa po ng Sinag Liga Asia at andito po tayo sa Barangay Tangos South in Navotas City para sa second installment ng Sinag Saya. Halina't subaybayan ang aming journey dito para magpasaya at mag-inspire ng mga kabataan dito sa Barangay Tangos. Malaking bagay po ito kasi unang-una yung mga ibang kabataan, yung mindset nila nasa basketball, hindi sa mga sugal, saan man bating bagay. Kaya itong ang pagbabasketball sport natin ay napakalaking bagay po. Matangkilik po natin ang paglalaro ng basketball, may iwasan po ang mga masasamang gawain para maging maganda patuloy na paglalaro. At yan po mga kasinag, dyan po nagtatapos ang ating ikalawang installment ng Sinag Saya dito sa Barangay Tangos, Navotas City. Tutok lang po kayo sa aming mga social media accounts at Sinag Liga Asia sa Facebook and Instagram kung saang barangay kami susunod na magpapasaya. Only here at Sinag Liga Asia. Ako si CJ Beautison, abangan ang Team 1 Luwid 1 Kapampangan sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Ako si CJ Delpino, abangan ang Pampanga Pradera sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Ako si Jasper Miras. Abangan ang Laguna Dash Lab, EOS Construction, Sinag Liga Asia.
The fastest growing fiber internet got even faster. Again, dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! Ako si Romel David para sa Sinag Lakas 40. Igabang ka? It's time to dominate! With its built-in high prioritization feature, charge into battle with low latency. Yes! And get into the race with low jitter. Yes! Apply for a Game Changer plan now and experience great gaming with FiberX. This is Sinag Halftime Interview powered by Converge, and with me is none other than Assistant Coach Jerome Flores from Luwid 1 Kapampangan. Hi Coach! Kamusta po kayo? Mabuti naman. Coach, matanong ko lang kasi grabe, from Elims ngayon nandito na kayo, securing a spot for semis. Paano nakakatulong ang Sinag Liga Asia sa individual performance ng mga players nyo? Good evening po. Yun nga, yung exposure ng mga bata nakikita sa mga ibang school, saka yung nahahasa sila sa mga paglaro nila, saka continue yung playing nila para at least makita ng mga ibang school na pwedeng ma-adapt nila. So. Coach, grabe yung team chemistry ng Luwid 1 kasi kita mo may supportive fans pa kayo. Matanong ko lang Coach, ano ang ginagawa nyo as a team? Kunyari pag walang game, may ginagawa ba kayong team bonding or kahit simpleng kainan o kwentuhan? Yun nga, kumakain kami sa labas and then kwentuhan pagka walang training or pumunta kami kay Coach Benedict dun sa resort niya. Thank you so much Coach. Pagkakataon mo na pong bumate o magpasalamat. Supportan nyo po yung Luwid 1 Kapampangan. Salamat po sa lahat na sumusuporta sa amin. Lalo-lalo na yung mga sponsor namin, si Boss Prandel, si Boss Darwin Tandang, saka si Boss Abarca, saka kay Gob Dennis Delta Pineda. Maraming salamat din po. At maraming salamat sa mga court na nagpapahiram sa amin pagka may ensayo po kami. Ang Barangay Juliana, Barangay Saging, at lalo-lalo ang Barangay Santa Lucia. Maraming salamat po. At hello, Eitan. Thank you so much, Coach. Again, this is our Sinag Halftime Interview Assistant Coach Jerome Flores. Kamusta kayo dyan, Lordy at Enzo? Okay na okay lang kami, Maris. And thank you so much for that interview, Assistant Coach of Luwid 1 Kapampangan, Coach Jerome Flores. But his team is down by 7 points at the half, 40-33 in favor of Laguna Datslav ex-EOZ. And kami pa rin ang inyong mga kasama, Enzo Galarosa and Lordy Casajeros. And Lordy, anong nakita mo dito sa panig ng Datslav? Bakit lamang sila at bakit hirap na itong Luwid 1 Kapampangan? Una sa lahat, nakita ko napakaganda ng depensa at pinapatunayan nila na #1 talaga sila sa steals and conversion sa fast break. Nakita naman, ito namang Luwid na to Kapampangan. Medyo na-struggle sila sa shooting, free throw. Okay yung depensa nila pero mas lamang talaga ng agresibo to Datslav EOZ. Mas gutom, no? Nakitang-kita sa first half. Kagaya nga ginawa kanyang Hustle Rising Suns sa second game natin. Talagang mas gutom sila. But siyempre may pangalawang half pass. We can see the halftime highlights right here. And akala natin, Panes, Homo mag-lead ng way. Pero there's two different players na nag-lead ng way para dito sa Datslav. And yun yung si Chester Aquino and
yun nga si Axel Manuel, nagulat tayo na nag-produce yung dalawa na yun. But nasa plano siguro yan ni Coach Rolly Amonelo for sure. Kasi nga alam niya, scouted na ng mga teams yung Rob Panes at saka yung MD Homo, di ba? Oo, yun nga yung sinasabi ko. At tulad nito, halftime stat natin. Kitang-kita naman natin na lamang sa field goals tong Datslav. Lalong-lalo na tong bench points nila. Talagang mataas talaga yung bench points ng Datslav eh. Pero hindi naman papadaig itong Luwid Kapampangan in terms of rebound and points in the paint. Totoo. Pero hindi naman masyadong malayo, pero andun pa rin talaga yung lamang sila kasi malalaki sila. Oo, pero may isang player na nag-lead ng way talaga para dito sa Datslav X EOS Construction, and nabanggit ko na siya, none other than Axel John Manuel. 11 points, 2 assists, 3 rebounds in the first half, Lordy. Grabe performance niya na binibigay dito sa Datslav. Oo, nag-step up talaga siya. Kasi alam naman natin na ang muka ng Datslav ito si Homo, pero pinakita naman ni Homo na meron pa kami isang teammate na pwedeng mag-produce ng points. At ito si Axel Manuel. Totoo. Yun nga, napakaganda ng first half niya. Tingnan natin kung masusustain ba ng Datslav itong napakaganda depensa nila towards the second half. At makikita natin leading scores natin dito. Luwid 1 Kapampangan. Daryl Garcia with 10 points, Simbulan with 5. Dimla with 4, and together with Kid Estalilia, 4 points din. At ito naman sa Datslav, kitang-kita naman natin. John Manuel, 11 points. Aquino, 8 points. Homo, 6 points. And Panes, 4 points. Oo. Basti pala second name ni Rob Panes, diba? Oo. So yung Bum. Pwede naman, Rob, Bum, Basti, Panes. Bola. Ayun. Yun nga eh. Yan ang ating halftime score dito. 40-33 in favor of Laguna Datslav X EOZ. Kapit lang mga kasinag kasi magbabalik tayo dito for the second half dito lang sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. Back here inside the Brenzy Giao Convention Center as a 7-point lead for Datslav X EOS Construction in this battle of the North and South. Pero bola dito ng Luwid 1 Kapampangan to start off, and key dito, Lordy, ito, sabi ko pala sana, kailangan ni Buitison bumuhay ng team niya ngayon, and ginawa niya agad, first possession pa lang. Oo, nabasa na kagad na yan iisip mo. At binawi kagad din Bam Panes. Siyempre, hindi magpapadaig talaga itong Bam Panes na to. Hindi pwedeng hindi mo babanggitin yung pangalan niya eh. Grabe, Oo. Diba? Parang tahimik lang ng first half, pero ngayong second half, magpapakilala ulit ako. Pero Kid Estalilia, may hang time dun sa fadeaway na yun, di ba? Oo naman. Siyempre, kailangan din talaga yung mga hinuhugot nito ni Coach Benny, Coach Jonathan, mag-produce na. Oo. And yun nga kasi dito sa mga hinuhugot ni Coach Rolly, nagpo-produce, di ba? Yung Alota, Aquino, Manuel, di ba? So, kailangan din dun bumawi nitong Luwid. Kasi, kagaya nito, itong Elos pa, wala pang ginagawa until that one. Kailangan tabanggitin eh. Ito na nga yung sinasabi ko, bumunot na si Coach Jonathan sa ilalim. Oo. Para malaman niya kung ano ba talaga yung kombinasyon para manalo sila dito sa game na to. Ito, Homo. Dribbles away from the double team. Madis underneath. Nabitawan. Manuel. The layup. Wow! Come play with me. Parang airlines yun. Grabe, no? Elos pa, pass up an open look sa tres, pero nilapit pala. Ang ganda ng bunot ni Coach Jonathan dito sa Elospa na to. Oo. Tahimik ng first half, no? Pero parang siguro sinabihan na kailangan siya ngayong second half. Actually, hindi ko nga siya... Ramdam, no? Parang di nabanggit yung apelido niya nitong first half eh. Pero ito second half talagang... Please, banggitin mo naman pangalan ko. Oo. Set up pa, JP Malyari. Saglit lang pinasok ng first half. Ngayon, puntos agad dito sa second half. So, good start for Luwid 1. Oo, ito na. Unti-unti na silang umahabol at nagkakaroon na ng rally talaga itong Luwid 1 na to. 10-5 ang ating quarter scoring dito. So, nag-pick up yung scoring for Luwid. But Malyari with a rebound. Oo, ito. Steals na naman. Panes. Good pass. Manuel. Wala. Sayang.
Oh, Alota. Oh. Dalawang player sa Daslov. Talaga nagpakamatay. Panes looks like he's hurt. Oo. Hindi tatayo niya yan. Siyempre matibay yan. Ibang-iba. Bomb nga eh. Saka kitang-kita mo talaga itong bomb Panes na talaga ay sumuko. At ito, kitang-kita natin sa replay kung paano niya dinive yung bola at tinulak siya talaga. Oo, kita-kita yung tulak. Oo. Tumama yung mukha niya din kasi sa bola eh. Kaya doon siya nasaktan siguro, no? Tumama yung mukha niya. Tignan mo nga yung bola, baka may gas-gas. Ay, yung mukha niya, ano pala? May Panes pala. Panes, oh. Yung bola, yung inalala mo ah. Homo. Oh! Bukas pa pala ang bangko ng linggo. Oh, bukas at gabi na, bukas pa rin. Oh, grabe. What a shot there by MJ Homo that puts his total up to 9. Dumaan pa ng bangko bago pumunta ng Pampanga. Pero yun, ang ganda ng passing dito. Buitison, Tumalyari, papunta kay Ian Yumul. Kita mo naman itong dalawang kupunan na ito, nagpapalitan lang ng score, pero hindi po pwede yan. Kailangan may makastop sa inyo depensa. Ito, magandang matchup to. Buitison versus Homo. Ang ganda ng bakbakan. Yan ang gusto ko mga bata. Bakbakan ng bakbakan. And tinawag nagtatawanan sila, siyempre. Sinasabi ni Buitison, bumangga ka sa akin, kaya kita nakaka. Pero sabi ni Homo, ganun talaga, di ba? Matakan yun eh. Hindi, sabi ni Homo, hindi ka po pwede dito kahit to cement to eh. Oo. Promotion ka. Pero Axel Manuel, tuloy-tuloy pa rin. Oo, tuloy-tuloy. Talagang nagpapakilala siya. Talagang binibigyan siya ng oras ni Coach Rolly Amonelo dahil maganda nga niya laro na tuloy-tuloy yan. Dito naman, Estalilia travels with the basketball and walang reklamo dun. Ang buong Louis Vuitton bench, they know na traveling talaga yun. Coach Jonathan Buwan, you can see on your screens right there. Sporting a new cap, bagong subreta. Oo. Pas may swerte kaya yan, no? Coach Jonathan. Ang ganda ng pasa! Grabe yung Homo ngayon. Yung Homo ini-involve dahil alam niya na nagkukulap sa kanya yung mga Kapampangan, Louis Kapampangan. Ini-involve niya yung mga teammate niya para makapunto sila. Okay. Galing na bata na to. Marunong talaga mag-isip. And yun yung sign ng good leader, no? Bilang ikaw yung leader, ikaw yung point guard. Yun mo, 1, 2 defenders ang pumunta sa kanya para mabigay niya yung assist of the quarter brought to you by J Project Clothing Shop. Makers of quality uniform. Yung pang-apat na assist yan ni MJ Homo. Panes behind the back. Woohoo! Dipsy-doo! Grabe! Grabe yung Panes na to. The bomb! Kahit yung mga Louis Vuitton fans, napanganga na lang. Ito, still naman. Sino kaya tatapos? Sino ang tatapos? Si Galoso ba? Oo daw! The root! Ang ugat ng Daslov. Grabe. Kita mo yung Homo, napangiti na lang dun. Kagaya yung ngiti ng mga Daslov fans. Grabe. Kita mo, peke, binigay sa ugat. Galoso. Grabe naman. Ganda ng finish. Kala ko nga yung finish dun si Panes eh. Oo, kala mo dun ibibigay eh. Oo. Na-dead mapas ako dun. Eto. Panes may rebound. Panes rebound naman. Grabe talaga. Hindi pwedeng di mo babanggitin yung pangalan niya. Talagang laging meron eh, no? Oo. Grabe naman yung rebound ni Yumul ah. Oo, parang namitas ng sangkis. Di ba nung bata tayo, pagka gusto natin pitasin yung mataas, tatalunin natin. Tatalunin talaga eh. Ganun yun. Matangkad kasi ako ng bata ako, maliit ako, hindi ko abot yun eh. Ito, pangalawang 3 points na ngayon ng Louis, no? Pangalawa na. Pangalawa pa lang, di ba? Matalang itong Daslov, ang ganda na shooting nila ng first half. Wild shot there by Homo, pero Madis, pulot barya. Parang swerte sa bola itong itong Daslov. Pumapatak na lang sa mga kamay nila yung bola. And tinan mo, Lordy, 10 na yung kalamangan nila. Ang bilis nga eh. Garcia, wala pa rin, pero kanya ulit yung bola. Random. Ito, kita natin ang depensa ng Daslov dito. Naka-zone defense sila. At ang ganda ng nangyayari ng depensa. Kita-kita mo naman, walang easy shot. Oo. Binibigay din. Pa yun eh. Ang ganda talaga ng game plan nito ni Coach Rolly kasi isipin mo, sinosona niya tong Louis Kapampangan kasi nga, ang baba ng percentage sila sa shooting. Oo.
Tingnan mo naman si Homo! Like, nag-e-enjoy siya sa ginagawa niya. Oo. Ini-involve niya yung mga teammate niya. Pasa dito, pasa doon. At ito, kitang-kita man natin. Homo! The power play of the quarter by Converge Fiber X. Ganda ng connection. Ang bilis ng pasa. Parang internet ng Converge, mabilis. Totoo. Parang direct, may nag-audition na maging anchor. Oh, pwede na eh. Pwede na ba, direct? Oo, pwede na. Taas ang kamay ng pwede na. Tao, babouch kita. Ako, promise yan. Of course, Boss Dats, the team owner of Laguna Dats Lab X EOZ. Yun nga lang, free throw ni Madis Mintis. But yun nga, ganda ng run dito ng Laguna Dats Lab. Talagang kita mo, tahimik ang Bren Giao. Hindi sila makasabog dito ng cheer for Luwid 1. Alam mo, ang pinakamagandang adjustment ng ginawa ng Dats Lab dito, yung nag-zone defense sila. Oo. Kasi, dahil doon, nabasa nila na mababa talaga yung percentage ng Luwid Kapampangan sa shooting. Oo. Siguro nag-decision na si Coach Rolly na, sonahin na lang natin to para hindi rin tayo mapagod. Totoo. Tsaka, parte na din dyan siguro din na alam nila na yung scouting report nga, di ba? Andun na eh, wala nga yung mga usual numbers. Pero Garcia, pangatlo ng tres niya na Luwid at pangalawa niya na sa laro. At ito naman yung magandang pang-counter ng Luwid Kapampangan. Kahit na magmintis tayo ng magmintis sa 3 points, tira natin ng tira, basta open. Oo. Papasok at papasok naman yan. Imposible naman sa 10 tira, walang pumasok. Siguro, hindi kasi ako tumitira eh. Kung ako yun, oo, sure yun. Sa 10 tira, walang man-shoot, sure ako dun. Hindi. Imposible yun kahit nakapikit ka, may pag-asang sumut yan. Tanda mo, oras na ibato mo yung bola sa ring, meron pa rin ano yan, konting chance na pumasok. Yun ang may konting chance pa pumasok. Ito may bato ng Panis, oh. Pangalawang traveling na ni Bom Panis. Talagang, napanindigan niya talaga yung nickname. Bata. Pero, itong Dats Lab, tinan mo, lalabas yung Panis, papasok yung Chester Aquino, di ba? Oo. Lahat makipasok eh. Ito, 8 points na rin tong Aquino na to. Oo, first half pa lang, 2 tres pa. Oo. Ang ganda ng depensa ng ng Dats Lab, oh. Kita mo naman, oh. Grabe yung close out. Nahayaan pero sa dulo, no, Titi? Parang hahayaan nila ng bahagya. Pag titira ka na, biglang may sasabay, di ba? Kasi ang problema lang kasi talaga sa zona. Maganda ang zona at katulad niyan, dinidepensa mo, mas bababa yung percentage ng shooting. Ang sa kabilang banda nito, ang mahirap naman dito sa zona, yung offensive rebound. Oo. Madaling maka-offensive rebound dahil ang binabantayan ng Dats Lab dito, yung space. Yung mga space, hindi yung tao. Totoo. Kaya pag bumasok yung Luwid Kapampangan sa rebound, makakakuha talaga sila ng offensive rebound. Makikita natin ang mga fans ng Luwid 1 Kapampangan. At speaking of, Lordy, congratulations lang sa Team Alpha 7, champion ng 40 up, 50 up, at 60 up. 3 kampiyonato na naman iuuwi ni Boss Achit Cao sa Pilipinas. Siyempre, alam mo naman si Boss Achit Cao, hindi talaga nagpapatalo yan. Talagang grabe yan, mahal na mahal niya ng basketball. Tsaka magaling maglaro talaga yan si Boss Achit. At 60 plus years old, diba? Grabe. Nung na-cover ko yung laro niya, talagang sabi ko, totoo ba? 60 na to? Hindi talaga ako naniniwala. Oo, mahirap maniwala talaga. At ito naman si Axel Manuel talaga on fire. 17 points na, diba? Grabe. Tama-tama yung sabi mo dun, Lordy. On fire. Talagang pinaparamdam niya na, hoy, hindi lang si Homo ang mukha ng sayang. Hindi lang si Homo ang mukha ng Dats Lab. Andito rin ako. My name is Axel Manuel. Grabe. Sayang yung block na yun ni Glenn Madis eh. Pero yun nga, sa dulo, pinipituan kasi yun, di ba? Bola, tapos biglang pag-swipe down mo, natamaan mo yung wrist. Kaya alam mo yan, di ba? Kasi yung momentum din kasi ni Madis pasugod eh. Oo. Pero kung tumalon siya vertical at naabot niya yung bola kahit tatamaan yung kamay, hindi tatawagan ng foul yun. Siyempre ka. Again, one of the best defenders. Speaking of one of the best defenders, sa mga teammates mo sa practice sa UE, wag na muna yung sa pro, sa UE lang, sino yung pinaka nahirapan ang teammate na bantayan? Ito talaga, sabi ko sa'yo, kahit kanino kinuwento ko na to.
First time ko sa buong buhay ko. Si Paul Lee. Ankle breaker ako. First time. Ano talaga first possession mo na ankle breaker ka na Paul? Oo. Grabe talaga. Grabe. Eh syempre, ang angas ng tondo yun. Idol ng lahat yun si Paul Lee, di ba? Di naman siguro nakakaya sabihin na ankle breaker ni Paul Lee. Kahit siguro ako. Huwag mo na paulit-ulitin. Ay, sorry. Dapat nga, sikreto lang natin yun eh. Eh, ang dami nanonood sa atin yun. Oo. Sensya na. Kaya nga eh. Dapat, bawin mo, si James Martinez na lang. Si Kuya James na lang. Hindi, si James Martinez, hindi umatake yun eh. Kuya James, sa nagsabi ha. Pero, Speaking of James Martinez, ayan, 3 points. 3 points, parang siya nga, di ba? Oo, ay, ito na naman, libre na naman kasi hindi lang natapos. yung atake mo kay Kuya James. Kay James Taylor din nagsabi nila. Ito, Homo, spin move. Grabe naman yun. Grabe to si Homo. Homo talagang gumagawa ng paraan. Di mo alam kung saan pinalulusot yung bola. Kaya nga eh. Grabe yung spin move niya. Tapos yung ikot, di ba? Tingnan mo natin yung shot of the quarter dito. At sa atin ang Finn Cotton, yung tira na yun ni Jernel Yamson. But grabe itong Homo, yung shot creation niya. Hindi lang pang kanya eh. Pag sinabi kasing shot creation, pang sarili lang. Pero ito, bigay natin kay Maris Victorio for the third quarter report. Go ahead, Maris. Lordy at Enzo, chika minute na naman tayo. Grabe ang performance ni MJ Homo at Rob Banes at syempre si Axel Manuel. Wala daw silang practice para sa game ngayon. Sadyang magaling lang daw talaga sila ayon kay head coach Rolly. At mas lalo silang inspired maglaro dahil andito ang mga boss ng kanilang team. Thrilling ball game nga naman. Madami pa tayong aabangan. Pero that's it for my chika. Balik muna sa inyo, Lordy at Enzo. Naniniwala ka doon? Wala na practice? Hindi ako naniniwala. Diba? Grabe naman to. Isipin mo, wala pang ensayo, ganyan ang maglaro. Paano pa kaya pag naka-ensayo dalawa? Totoo. Pero, Coach Rolly daw nagsabi, baka naman talaga eh. Grabe naman. Pag-sisingaling ang coach, diba? Pero, tinan mo, grabe din ang drive of the quarter, Lord, din natin sa atin ng Photon, yung official mobility partner na Sinag Liga Asia. Hopefully, that can get Parley Dimla going. Pero, na-stuck up ako dun sa sinabing chika minute ni Marisa. Hindi nag-ensayo yung dalawa. Parang hindi ako naniniwala. Grabe naman yung chika minute dito ni Christopher Min. Ay, ni Maris Victorio pala. Pero, grabe naman yung Homo. Oo, pero actually totoo yun may mga players na hindi nakakapag-ensayo talaga sa mga team nila dahil nga may school, yung school na pinaglalaroan nila. Pero parang hindi pa rin ako naniwala sa chemistry na pinapakita nila ngayon, di ba? Sa depensa, na wala kang ensayo pero alam mo yung plano ng kasi yung zone, di ba? Kahit saan naman sigurong pick-up game sa mga barangay-barangay, alam ang zona. Pero yung zona na ginagawa nitong Dutchlab ngayon, alam mong may plano eh. Yung praktisadong zona siya eh. Diba? Hindi basta-bastang zona lang na parang sa mga barangay-barangay ka lang maglalaro, diba? May ganyan talaga eh. Yung killer instinct na lang talaga. Oo, talaga. Or Mamba mentality. Yan! Pero kasi katulad yan, zone. Killer instinct na lang yan eh. Kumbaga, siyempre, di naman tao, sa pag sinabing zone, di naman tao yung binabantay mo yan. Yung mga space talaga yung binabantay mo yan. Yung mga ina-atake, yung mga weak side, mga elbow, yan. Kaya, feeling ko itong mga batang to talagang yung IQ nila masyadong mataas na talaga. Lalo na yung Homo. Oo. Sipin mo, walang ensayo. Alam nila yung gagawin. Oo. What more, kung nag-ensayo ba sila, siguro hindi lang ganito nilalaro nila. Oo. At for sure, di ba, yung mga ganyan, although hindi naman natin sinasabi na huwag mag-ensayo yung mga players, di ba? Pero makikita mo lang na yung hard work ba nung dalawa, ng Panis na anong Homo, talagang nagbubungas. Ito na, nag-iinit na, Luwit 1 from 3 and you can hear, Lordy, yung mga fans, talagang gusto na nilang sumabog dito sa pag-cheer eh. Oo, ito, nakakatatlong 3 points na itong si Yangson na to. Oo. Fire starter bat. There's a kickball violation dito. Ready na sanang tumakbo Luwit dun eh. Oo. At ito, pinasok na to si Conde. Ito yung magic bunot to ni Coach Rolly lagi. Oo. Baseline inbound. Madis. Baseline jumper is good. Ganda ng play na yun. Simpleng-simple.
Ibang klase. So, last shot na. Screen. Oo. Last shot ng Luwid Kapampangan dito. Tignan natin kung mako-convert nila to, kung mabababa na lang ang lamang. Ito, Yamson. Binuya, nakakapasok lang sa ating laro. Drops it off to Dimla. Parley is fouled. Sayang yun for Parley Dimla, but nonetheless, pupunta siya sa free throw line. At itong si Coach Rolly, nagagalit siya. Nababasa ko yung sinasabi niya. Parang sinasabi niya, naka-zone na nga tayo. Bakit pa kayo na-atake? Oo. Zone na nga eh. Diba? Yun yung sinasabi ko. Pag zone, ang binabantay mo dyan, mga space. Bakit pa nakakatake yan? Yun yung sinasabi ni Coach Rolly. At ito, 3 na lang ang kalamangan dito ng Datslav. And ito yung kailangan ng Luwid 1, di ba? Na hindi sila matambakan, nakakambak sila bigla. Para pagdating ng 4th quarter, anybody's ball game pa rin, di ba? Ito, uy, nawala pa. Munti ka nang mapunta sa Luwid yun. Fast break na ulit sa ano, oh. Oo. Tingnan natin kung mako-convert pa ng Datslav tong ano to. 1.8 seconds. Pwede pa to, catch and shoot, no? Oo. Hindi natin sa sila pupunta. Oh, good defense. Dimla, floater. Oh, sayang. But, ganda sana panapos nun. Oo. At kung sumutiyot, isa na lang hinahabol niya. Pero nonetheless, sila 3-point lead para dito sa Datslav. Ex-EOS Construction dito. 65-62. Pero itong Luwid 1, after being down double digits by as much as 12 points dito sa quarter na to, inunti-unti yung kalamangan, Lordi, at ngayon, 1 possession ball game na lang tayo. Oo, ayan, nakitang-kita naman natin sa mga highlights na nangingibabaw talaga itong si Homo in terms of assist, points, and rebounds, di ba? Kitang-kita mo naman. Pero ngayon pa man, lamang pa rin ang Datslav ng 3 at patuloy pa rin umahabol itong Luwid Kapampangan. Yes, kaya nga, ang tanong dito, kaya pa bang i-sustain ng Datslav to live to fight another game? Or tatapusin na ba ng Luwid 1 Kapampangan dito sa laro na to? Malalaman natin yan sa pagbabalik natin dito sa Sinag Liga Asia. Sobrang bilis ba? Iyan ang bilis ng FiberX. Iyan ang internet. Ako si Richie Milencio para sa Sinag Lakas 40. Laban ka? This 2023 Sinag Liga Asia is brought to you by SCD Skincare Depot. Perfect care for your skin. Of course, Video Gear Incorporated, our official broadcast partner dito, Sinag Liga Asia. Sun Sports, our official basketball dito sa Sinag Liga Asia. Nantayin niyo po ang mga merchandise natin sa Sun Sports. As you know, the one and only Lordi Casajeros. Pag may nagtanong ano ibig sabihin nito, doon ko na. Ano ba yung sabihin nun? 2 letter E kasi yan. Enzo yung isa. Okay. Letter E din kasi pangalan. Kaya letter E. Ensa? Hindi, Ensa. Ensa. Ano ako? Traffic? Traffic lagi? Ensa. Sa mga hindi po taga Manila dyan, Ensa na po. Hindi kayo nakarelate. Pero ito, 4th quarter, Lordi, ito na yung deciding quarter kung tatapusin na ba ng Luwid or mag-e-extend tayo sa serye na to. Oo. At ito na ang ganda. Ganda ng depensa ni Madis dun. At yun, may foul dun sa putback. Yamson na naman. Grabe yung chase down ng batang dun. Oo. Challenge niya talaga. Easy layup na sana yung for Dimla. Natin ulit dito. Kitang-kita natin. Nilayup ni... Sino ba to? Si Dimla, Parley Dimla Dimla. po. Kasi hindi ko... Hindi mo nakita yung I mean, hindi ko siya masyadong nakikita kasi naglalaro. Kaya ganun siya. Off the bench kasi normally talaga siya. Pero yun nga fingertip block ang nangyari doon. Diba? Hindi man natapik buong buo yung bola, pero enough na maiba yung ikot, yung pektos niya sa board, di ba? Oo. Crucial block. Isa na lang ang kalamangan ng Datslav.
And ito, narinig mo na yung mga fans ng Luwid 1. Buhay na. Oo. Ito, Aquino, the layup. And he'll troop to the line for 2. A foul was whistled dito kay Rantim Simbulan. Medyo nawawala yung blocks dito sa laro ng Luwid 1, no? Yung league leader in blocks, medyo nawawala in the first 3 quarters. Pero baka dito sa fourth quarter magpakita. Tingnan natin. Oo. Aquino knocks down the first one. Itong fourth quarter na to, lahat ng free throw, rebound, steal, mahalaga na dito. Bubuhos na lahat dito para malaman natin kung sino talaga yung papasok sa natin. Kung ang That's Love extend ng 1 game pa or tatapusin ng Luwid Kapampangan tong serye na to. Traveling. Kitang-kita. Na-traveling dun si Daryl Garcia sa harap pa ng ating referee. At ito, kitang-kita naman natin, walang homo, walang bampanes sa loob. Pinagpapahinga ni Coach Rolly Amonelo. Pero andyan kasi yung Aquino tsaka Manuel tsaka yung Conde, di ba? Oo. Di na nga gano'n pinalaro yung Merondo ngayong araw di ba? Di na kinailangan kasi ang ganda na ng performance ng mga tao yun. Pero Jernel with a steal. Ang ganda ng depensa ng Luwid Kapampangan. Garcia! Kala ko sasalampak na naman niya Alam mo yung nagiging problema ng dito, That's Love? Libre na kasi. Ayun na, paramdam ng blocks. Ito matakbo na naman sila. Estalilia, Yamson the fake. Estalilia for the lead. Wala pa rin. Simbulan, Yamson. Step up. Give and go. Sobra nga lang. Aquino. Ito na, intense na yung laban. Talagang nagsisigawan na yung mga tao dito sa Pampanga. Wala. 3 laro ba naman sunod-sunod na ganito, di ba, Lordy? Hindi ko na narinig masyado yung pito ng referee dito. Pero ito, talagang tuloy-tuloy. Axel Manuel, di ba? The constant para dito sa That's Love ngayong araw. Again, nagpapakilala po siya. I'm Axel. Grabe, what a performance. 20 points na siya ngayon. Yamson. Daryl. Lumipad. Good drop pass to Simbulan. Short nga lang yung hook na yun. Ito, 1-on-1. Conde. Grabe! Ito yung sinasabi ko sa iyo, yung magic bunot ni Coach Rolly Amonelo. Grabe, kita-kita natin yung mga fans dito sa San Fernando, Pampanga. Talagang nadadala na sa game natin. Ibang klase. Tingnan mo, balik sa 6 na puntos ang kalamangan pagkatapos netong napakagandang acrobatic layup dito ni Conde right here. Kinuha yung space Kita mo, 1 dribble. Kinuha yung space ng kalaban, sabay acrobatic layup. Grabe. Balik sa 6 ang kalamangan ng That's Love, 72-66. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. This 2023 Sinag Liga Asia is brought to you by Finn Cotton, our official sneaker partner. Finn Cotton moves with you. And of course, Blue Sky Roller, Blue Sky Corporation. Of course, W Cube Solutions. Thank you so much po sa mga sponsors natin. And speaking of Lordy, kasama pala ni Boss Achit doon sila Arnel Sultan Bolkiat Siap, si Daredevil Jeron, si Romeo the Engineer Fuliente, the GIL Glory B, Edward Babyface Assassin Bautista, Alain Andres, the super assistant daw ni Boss Achit Cao, at si Diano Macapili, as easy layup naman dito kay NJ Homo. At nag-champion daw sila sa Rotary Club of Green Hills 7th Field Guam Invitational Basketball Tournament. Kasama nila si Boss Ray Alaw at si Commissioner Rodney Santos doon. Grabe naman. Coach Rodney Santos, shoutout po sa'yo. Naging coach ko yan, si Coach Rodney. Ayan, pag
Lakas 40, tuupo ka. Magre-reunion kayo ni Coach Rodney Santos. Oo. Rodney na siya actually, Lordy, ha? Commissioner na natin siya. Toss top by Luwid 1. Ito, Estalilia. Through the defense. Oh! Wow! Ni Yoyo sa ere. Grabe. What a finish by Kid Estalilia. Alam mo, nangangalay na ako eh. Eto. Nangangalay ka na. Atin ang ating move of the quarter. Atin sa atin ng Kaito, cement. Matibay yan. Yup. Speaking of, ibigay natin kay Maris Victoria para sa kanyang report. Maris? Yes, Enzo and Lordy for Luwid 1 Kapampangan. Head Coach Jonathan said dahil daw sa defense ay kaya sila nakahabol at pagpapatuloy pa din nila ang rhythm ng play. Sabi niya sa mga players, syaga lang dahil mahaba pa ang oras. Pag nagpakita ng doble kayod ay for sure sa kanila daw itong panalo na ito. Balik sa inyo, Enzo at Lordy. Thank you so much, Maris. And yun na nga, tinan mo, gang rebound na ang ginagawa nito Luwid 1 as Estalilia nilawa lang ng ring. Grabe naman ng Hobo. Mag-isa lang sa ilalim. Laban sa tatlo. Kinuha na ng rebound yung tatlo doon, oh. Oo, and yun na clear foul galing dito. Kay Yumul, kay Madis. Di mo mapipigilan yung Homo, no? Pag rebound, talagang atake full speed, eh. Parang Russell Westbrook pag ma-atake sa fast break. Ang kagandahan doon, ina-atake niya muna. Pag nag-commit yung 2 tao or 3 tao sa kanya, ginigive up niya yung bola. Oo. Diba? Kita mo yung mga nangyayari. Pag hindi foul, layup, di ba? Ang dali ng buhay siguro kung kakampi mo yan si Homo. Oo. Mag-extra ka na lang mag-shooting, layup. Yan ang extra mo kasi may taga-pasa ka na eh. May taga-rebound ka rin. Siya din, taga-rebound din eh. All-around player talaga, di ba? Oo. Grabe. Madis. Grabe yung Yamson, no? Oo. Pinakamaliit sa loob ng court pero siya yung rebound. Ito, nag-stay pa rin talaga sa zone tong Daslab. Oo. Buitison, up fake. Ganda ng depensa doon. Oo. Napayungan talaga si Buitison doon. Walang angulo na kung saan madali niya maisisiksik yung bola eh. Kita mo naman kasi yung papayong sa'yo. Madis, tsaka si Alota. Ang hahaba, di ba? Oo. Darryl. 10 seconds on the shot clock. Yamson, open look. Wala yun, medyo minadali. Garcia, offensive rebound. Tapi ka ng bola. Yumul gets it. Yamson, open look ulit. Bang! Kita mo yung release, quick release eh. Grabe, pang-limang 3 points na ni Yamson yan. Mainit na mainit at nagbabaga ang kanyang kamay. Parang laro na ito. Itong Luwid Kapampangan versus Daslab. At ito, Manuel. Grabe, sayang, malalim lang. Alota jumper. Wala yun. Alota ulit. Hook shot, wala. Tapi ka na bola, Homo. Aatake, iikot. Grabe, Homo dun. Ay, may foul pala. Di ko na marinig sa sobrang ingay dito sa Actually, ako rin eh. Nakita ko na nakataas yung kamay ng referee eh. Oo. May foul. Grabe. Atmosphere natin. Ito talaga ramdam mo na playoffs na talaga dito, no, Lordy? Oo. Kaya nga sabi ko nga dito sa ating mga Kasinag Liga Asia, subaybayan nyo lang po yung mga game namin dito sa quarterfinals. At ito po, si Governor Delta ang nanonood sa atin dito. Talagang lagi nakasuporta yan. Maraming salamat po, Gob, sa walang sawang pagsuporta po sa Sinag Liga Asia. Yes, and siyempre mamaya maglalaro ang kanyang koponan, ang #1 team sa buong liga, ang Pampanga. Take note, walang talo. Walang bahid, walang talo. Grabe. Pero, mamaya na pag-usapan yung interesting na storyline para sa kanila. Mamaya na kasi ibang Kapampangan team na naglalaro ngayon. Ito, Buitison. Who needs to take over kung gustong manalo dito na Luwid Kapampangan. Ganda ng depensa talaga ng Daslab. Kitang-kita mo, extend yung zone nila. Grabe, hirap na hirap tong Luwid Kapampangan sa zone, no? Oo. Talagang, hindi nila mabutasan eh. Oo, itong Yamson lang talaga yung nakakabutas ng zone eh. Pero sinasabi ni Yamson, no? Tira na, bakit pa kasi pasa ng pasa? Hindi may sinesenyas niya doon, no? Libre na. Bakit pinapasa nyo pa? Nag-hesitate na itong siguro Luwid 1 dahil nga alam nila yung percentage at alam nila na yun yung gustong gawin na itong Daslab. Pero kung yan ang binibigay nila, di ba, sabi mo nga,
sa 10 diretsong beses man titira ka, wala dun isa papasok, di ba? Oo, imposible yun. Oo. At ito, pumasok na si Bampanes. Panapos na ni Coach Rolly to. Oo. Ito na. Itong 5 to, ang panapos niya. Manuel, Good, open good. look ha. Pero good patience kasi alam niya may mas lilibre pa eh. Tulad niya, no? Iniikot nila mabuti, oh. MJ. Talagang homo yung pupuntahan ng bola. Oo. Malalaglag na. Grabe depensa ng Kapampangan. Umabot ba? Bang! Oh! Represent din na ito umabot. Oo, pero sayang. Grabe naman yung tira na yun. Kung umabot yun. But dodge a bullet there para dito sa Luwid 1. Ito, sumisenyas yung referee. Review daw, review. Yan ang kagandahan dito sa Sinag Liga Asia. Walang pinapalampas. Talagang, kung pwedeng i-review natin yan. Hindi pwedeng basta makatawag lang. Eh, alam mo naman itong mga referee natin to talagang ano to eh, mga eagle eye. Talagang ultimo maliliit na detalye. Kitang-kita yan sila. Natatalas mga mata niyan, siyempre. Kahit mga medyo may edad na, di ba? Matatalas pa rin eh. Oo naman. Ibang klase yan sila. Oo. Siyempre, mga kasinag natin dyan, nanonood. If malapit lang po kayo sa Berenguiao, dayo na po kayo dito at punta na manood. Dahil nga may one more game pa tayo dito. Tingnan natin. Ang tinitingnan lang dito yung board, di ba? Wala na talaga. Umilaw na eh. Umilaw na eh. Oo. Nasa kamay pa nito ni Manuel eh. Easy call. So, big bullet ang iwasan dito ng Luwid 1 Kapampangan. Ito, sideline inbound. Ito, sa screen natin si Axel Manuel. Ito talaga yung leading scoring dito sa laban na to. Parang, ito na talaga, parang binigay niya lahat ngayon sa laro na to para lang ma-extend, di ba yung laban? Oo. Pero may oras pa. Garcia, sobra lang. Oo. Grabe naman. Grabe yung depensa. Kita mo, pag may lumipad na isa, talagang dalawa yung lumilipad dito sa Dance Lab. Talagang sinasabayan ito. Eh, ang haba nitong player ng Dance Lab, Alota and Madis. Ang tataas ng tumalon. Totoo. Ito, convert na sa man zone tong Luwid Kapampangan. Na offensive talaga. Actually, yung man zone na yan, may mga ilang games silang yun na nagpapanalo sa kanila. Kaya nagtataka ako na ba't ngayon lang nila ginawa, di ba? May kanina kasi ginagawa nila, nagzo-zone sila eh, kasi medyo mababa din yung percentage itong Ito, Dance Lab. Eh, pero nakakashoot tong Itong Manuel, Homo, Panes. Damay mo pa yung Aquino kanina first half, di ba? Binuya. Grabe, dumipensa yung Bombanes, oh. Hanggang taas, kanya pa rin. Homo. Sayang yun para kay Yamson. Haba talaga. Huli na naman, oh. Oo, talagang hindi talaga po pwede. Sabi nga ni Alota, bago mo i-shoot yung bola, marami ka munang dadaan ng kamay. Alam mo, haba ng Alota, di ba? Oo. Hindi lang sa mahaba, ang tataas man tumalon. Oo. Talagang itong Dance Lab, complete team talaga sila eh. Ito yung rason ba't ang daming teams nagsasabi dark horse sila, di ba? Oo. Ay, hindi nakatingin si Manuel. Libre si Manuel dun. Nagulat siya. Binuya. Yamson. Panes with the defense. Good extra pass. Easy basket yan para dito kay Randy Simbulan at mabasa 3 minuto na lang Lordy. Ito yung maganda dito kasi maganda sa Luwid Kapampangan. Nagkakaroon na sila ng extra pass. Talagang nag-iisip na sila. Ito, Bampanes. Good pass. Extra pass! Good decision by Madis. Alam mo, si Madis, nakakatatlong tira na sa perimeter niya, puro shoot, pero nakita niya pa rin open to si Bampanes. Pinasa niya pa rin, no? The right play talaga. No? Yun yung sinasabi nila eh. Hindi lang the right play, the smart play. Binuya! Buhay na ang Luwid Kapampangan dito, Renzo. Yes. And hula ako, Lordy, mamayang pagtapak ng last 2 minutes, tatayo na naman tayo dito. Malamang, di lang tayo tatayo, pati mga balahibo natin tatayo dito. Madis. Ito na, Homo. Homo time na, si Mr. Fourth Quarter. Oo, tingnan natin. Ito na. Nakasaraduhan ka doon ni Simbulan. And Coach Rolly, alam niya na tumama nga kay Homo.
Trying to plead his case. This is MJ. He's asking for a challenge. Pero, ito. The referee going to the score table dito. Is this gonna be a warning on? It is a warning on MJ Homo. Oh. Resentment to a non-call. Focus ka na lang bata sa game. Oo. Diba? What's rolling in? Tinatry niya mag-ask ng replay review, but siyempre, nakadepende yung sa head coach, diba? Head coach magsasabi, hindi player. Oo. CJ, they can take the lead dito since the first quarter. Eto na. Magkakaalaman na. Darrell, that looks good. Short nga lang, tuwid na Lordy. Oo. Pero good shot, good shot, good shot. Sige lang, bawi sa depensa. Ganyan lang talaga eh. Libre, tira. Kaya ito, Pares, sa atake. Alam mo, ang ginagawa ng Daslab dito talagang madali nila, hindi nila talaga pinapasetup ng depensa itong Luwid Kapampangan. Kita mo yun, nakasetup na ng 2-3 itong Luwid Kapampangan. Nai-head pass pa rin ni Homo, no? Ni Homo at naatake pa ni Bampanes. Ito Manuel. Good up fake. Left. Ganda, inagaw yung Candy pero inagawan din siya ng Candy. MJ. Gives it to Alota. Easy 2 points. Pampiso-piso yun no? Homo talaga nagdadala dito sa Daslab. Kita mo yung mga decision ni Homo. Nagkakahawa-hawa na sila di ba? Binuya gives it to Yamson. Back to Jake. Jake attacks the defense. Jake, short. And ito, Homo, tumatakbo na naman. 1-on-2. MJ, good Ganda pass! ng depensa! Ganda ng opensa! Ganda ng depensa, pero mas maganda ang opensa. Kita-kita mo yun? Grabe. Dalawa na yung nakaharang Ibang klase itong MJ Homo. Eyes behind his back. Tingnan mo. Ganda ng depensa, di ba? Pero mas maganda ang opensa. Hatid sa inyo. Ito ang assist of the quarter by J Project. Kitang-kita nyo naman. Grabe. Homo lang talaga ang malakas. Grabe. Yun nga, with 1 minute and 5 seconds remaining dito sa ating laro natin. Napakaganda ng nilalaro dito ng Daslab XCOC 82-77. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Ako si Ronald Tubid, Sinaglas 40. Laban ka? Sinag Lakas 40, meron po kaming dalawang divisions po dyan. Open Division and the Executive Division. And of course, if you're interested in joining, please type or text those 2 numbers or call us even. And also, email us at sinagasiasport@gmail.com kung gusto nyo pong sumali dyan. And of course, you can see the beloved Governor of Pampanga, Governor Dennis Delta Pineda, our COO, Coach Leo Isaac, and Coach Humperdinck Dimatulak, the head coach of Pampanga Delta na makikita natin mamaya sa next game. At undefeated pa ba after ng araw na to? Yan ang katanungan. Oo. Ito kay Ephraim Hamiyas. Ang bait daw ng Homo. Homo fan pala to si Ma'am Ephraim. Pinapakount na Luwid kasi daw nahawakan daw yung rim pagkatama ng bola. Pero kita mo yun, chinis. Oo, hinabol talaga Hahaba talaga itong mga Daslab na to. At ito, sa replay na to. Tingnan natin. Oo, diba? pwede. Pero sa angulo na yun, mukha. Pero baka yung referee natin kasi nakita niya na mas maganda angulo niya na hindi tumama. Siyempre, kailangan din para maging goaltending, no? May chance yung bola pumasok. Dun sa angulo na yun, walang chance. Sa ilalim na ng ring Pwede mag-minus. Kasi pakabila yung pasok. Pwede mag-minus. Pero pag ganun, minus yung tira mo. Ewan ko ba, paano pagka ganun pabaliktad, no? Yes.
Ito, lamang pa rin dito ang That's Love ng 3. Yes, and ito kay John Michael Divino. Siyempre ito, 3-point lead para dito sa That's Love X EOZ. 82-79 with 57.7 seconds dito. At ito, Lordy, ang ating playoff picture. Isang team pa lang ang naka-qualify for the semifinal round. At ito ang NBS. Kitang-kita naman natin, maganda yung mga laban ngayon dito. Sa second game natin, ang nanalo ay ang Hassel. Ay, Hassel Rising Suns. Nag-extend sila ng series natin, di ba? Oo, at ngayon naman itong That's Love versus Luwid Kapampangan. Dito natin malalaman kung extend ba ngayon ang serye or go home na sila. Eto John Michael Divino. Sabi, balik ulit kayo dito sa Laguna Sinag Liga Asia. John, tingnan natin at nakadepende po yan dito sa That's Love X EOZ Construction, di ba? Kung may extend pa ba ang kanilang tournament lives dito. Kasi kapag na-extend, hindi malabo na bumalik tayo dun sa Santa Cruz. Oo, at eto malalaman natin, with 57.7 seconds, magkakaalaman na. Lordy, may shoutout lang ako. Shoutout kay LARC ng ating photographer. LA, get well soon ang ating napakasipag ng photographer. Hindi lang siya nakapasok ngayon dahil may asthma siya. So, LA, get well soon. Of course, kapamilya natin. And siyempre, speaking of kapamilya, hi Jenna. Okay na. Okay na ako. Kapamilya yun. Love na love ko yun eh. Walang ba... Si Jenna, hindi yung LA. LA, get well soon. Yes. Pagaling ka na para makakuha ka ng picture dito. Ito, crucial possession for both teams. Ito, homo talaga. Sa homo talaga mabagsak yung bola eh. Ito yung first matchup nila ni Garcia dito. Homo draws the defense. Manuel! Sobra lang. Estalilia with a rebound. Big stop for Luwid. At steal! What a steal by Luwid. By That's Love. Alota. Fouled by Binuya. Good decision by kay Binuya. Talagang kita mo yung hinayang ng Luwid 1 bench dun sa agaw na yun. Shout out kay Sam B. Ocampo. Pasigaw. Pasigaw naman. Ayun na pa nga tayo sigaw na sigaw dito, Brad. Pero eto, Lordy, yung free throws ni Alota, malaking bagay ito kasi magiging double. 2-possession lead for That's Love 2 at may chance na masil nila yung laro at maging extension game tayo ng do or die. As of course, Boss That's on your screens. All happy, all smiles from the team owner netong That's Love X EOZ. Oo, ito na. Ito may natitira pa tayong 31.6 seconds. Ito, Enzo, ang masasabi ko dito, kailangan makakonvert ng Luwid Kapampangan dito. Oo. Kasi kung hindi sila makakonvert dito, mahihirapan na silang bumalik dito. Totoo. Kagaya kanina dun sa Parañaque Pelicans, di ba? Ang dami nilang chance na nagkaroon ng open look, hindi nila na-capitalize. May chance na naman talaga umabol eh. Dito sa Luwid, meron pa 31.6, 5 points ang hinahabol na. Kayang-kaya pa yan. Oo, 2 possession pa yan. Oo. Saktong-sakto sa kalamangan ng That's Love yan. Totoo. Eto, pagpalagay natin, pakuha nila yung bola, 3 points, steal, 3 points ulit, lamang na sila. Oo. Walang imposible bilog ang bola. Yes. Diba? Lalo na kung Sunsport ang bola mo. Oo naman, bilog na, maganda pa. Yes, of course, there you go, our President and CEO, Boss Ray Alaw, our Chairman, Sir Rocky Chan, our COO, Coach Leo Isaac, of course, Governor Dennis Delta Pineda, and the one and only Coach Aisel Santos. Oo naman, yan ang mga naggaganda na tagwagwapuhan natin ng mga bosses dito sa Sinag Liga Asia. Kita mo naman, pati si Boss Rocky. Diba? Matun na matun. Oo. Ito, inbound para dito sa Luwid. Must score to para sa kanila. Buitison goes to Elospa. Kid to CJ. He attacks. Nawala sa kanya. Yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko. Oo. Pero bola daw pupunta pa rin sa Luwid. And
Coach Rolly, Ken asked for a review dito and yun nga, hinihingi niya yung review. Crucial kasi, kailangan talagang i-review to eh. Oo. And they're going to review it right now. And so ito, all players are going to their proper benches. Tingnan natin dito kung natapik ba. Kasi sabi ng referee, natapik daw from his angle. So tingnan natin dito. Oh! From that angle, there's something. And yun na, call is corrected dito. Ball goes to Daslav X EOZ. Yan ang sinasabi ko. Napakahalaga ng possession na yun. Kaso lang, syempre, di natin maiwasan, nakakapanghinayang, di ba? Oo. And yan na nga, para dito sa Luwid 1. Kailangan nila makakuha ng stop dito talaga, ng mabilisan. Ayan, no? Ay, talaga. Wala talaga. Talagang nag-fumble talaga yung bola. Kitang-kita eh. Na-fumble talaga ni Buitison eh. And kahit siya na-dismaya siya eh, alam niyo na last touch siya dun eh. Homo to inbound. Ito, mahalaga to. Ganda, kailangan one stop. Naku, delikado. Panes. Ayun ang sinasabi ko. Natumba, Panes. That's a traveling violation. Yan ang sinasabi ko. Nice one. Good defense. Kita mo, labanan ng depensa. Oo. Dikit na dikit, di ba? Segundo lang yung nawawala. Aantayin lang kita tumayo, tatayo rin ako. Coach Rolly not happy dun sa inbound pass na yun, MJ Homo. Situational substitution, Lordy. Elos pa para kay Simbulan for 3-point shooting. Elos pa, alam mo naman yan, pagpasok niya kanina. Siya 5 points na, di ba? Oo, spark plug kanina eh. At ito na nga. 3-pointer, sobra lang. Yamson, Estalilia, they have to score quick. Kid, no go. Kanila pa rin. Kid puts it up. And he'll troop to the line for 2. Pero ang daming oras ang nabawas. 10 seconds ang nawala sa kanila. Pero maganda to. Ma-convert lang nila tong dalawang free throw na to. Tapos stop pa sila. Oo. Pwede pa bumalik. 3-point shot, di ba? Oo. Kitang-kita mo naman kung ano yung nagagawa ng playoffs, no? Bawat segundo mahalaga, bawat possession. Tinan mo nga, unang dalawang laro natin, down to the wire. Pangatlong laro, down to the wire. Kasi nga, playoffs na. Ito yung rason bakit dapat kayo manood ng Sinag Liga Asia, di ba? Oo, puro aksyon. Oo. Puro bakbakan. Yes. As ito, down by 4 na lang. Estalilia needs to make this one. Yan na nga. Hindi nilagyan another stop, pero Coach Rolly, maninigurado ng timeout dito for safe inbound. Timeout siya para half court yung ano. Oo. Para malayo, di ba? Oo, pero ang kagandahan dito, naka-timeout, makaka-setup din ng depensa ang Luwid Kapampangan. Oo, diba? pwede silang magsisetup sila ng trap, di ba? For sure. Ito yung pinakamahalagang possession. Crucial yan. One possession lang ang kalamangan ng Daslav. Tama. Kagaya nga, Lordy, ng game story natin. One more, no more. Yun na yun eh. One more or no more. Yeah. Abangan natin mga kasinag. Ano ba ang action mangyayari ngayon? Uuwi ba ng Laguna para maglaro pa ng isang serye? Or tatapusin na ng Luwid Kapampangan ang serye na to? Again, sa mga taga Santa Cruz dyan, hindi pa tayo sure. Oh. But pag nanalo ang Daslav, mataas may chance, di ba? They can tell us na bakit hindi na lang dun. Of course, hindi pa uncertain pa sa yung venue ng extension games kasi may isang extension game na tayo, the do or die between Parañaque Pelicans and yung Hustle Rising Suns. But syempre, if that's love, they want to host and available yung venue for the do or die nila na ito, Luwid 1. If they can hold on for 11 seconds, why not? Open naman tayo, di ba? We'd be happy to come back. But it all depends dito sa 11 seconds. Pero surprisingly, Coach Rolly opting to inbound the full length of the floor. Oo, bakit? Tingnan natin. May plano yan, for sure. Pero para sa akin, mas safe na dito ka sa half court. Mas malayo sa ring, di ba? Oo, pero and a quick foul. Oo. Yan yung sinasabi ko. Medyo delikado rin yun, pero kung hindi nakuha ni Homo yun, lumusot ka agad eh, kaya na-foul. Pero, ganun pa man,
good decision para kay Coach Rolly Amonelo. Oh! Ayan. Homo misses the free throw. Ito na yung pinakamahalaga eh. Yan yung sinasabi nila. Isa lang, isang make lang. We can seal the deal there. Homo, second free throw. That's good. 4-point game. 2-possession lead para dito. Sa Datslav, 9.7 seconds. It looks like we will have a do or die unless may milagro ang Luwid 1 dito. Marami pa pwede mangyari dito sa 9 seconds na to. With the 3-point shot and the possible 4-point play, di ba? Eto pa, lalo na ginanto yung bola. Walk the dog, di ba? Oo. Estalilia. Eto na, Garcia. sinasabi ko. Long range. Oh! And Eto, Butisa buhay with pa. a putback. Pwede pa, buhay pa. We will have a do or die game. Homo save the day with Axel Manuel. Grabe. Ang ganda ng bato ng Manuel. Ang ganda ng salo ng Homo. Mas maganda yung pag-pylon niya away from defenders para sa foul. Kitang-kita mo kung gaano kataas yung IQ nitong Homo. Oo. Hindi niya nilayap. Di ba ito pa yung nilayap? Hindi, habulin niyo ako. Oo. Grabe. And that forces the second do-or-die game dito sa Sinag Liga Asia. As of now, NBS Slashers pa lang ang nakaka-qualify for the semifinal. Oo. Ayaw kumayag ng Datslav na magpahinga. Oo. Hindi pa kami magpapahinga, hindi pa kami tapos. Meron pa tayong isang laban. Grabe, what a game. What a game, no, Lordy? At yan ating final score, 85-83, down to the very last possession itong laro na to. Talagang ibang klase. Now, Luwid won. There's still one more game, but as we said nga nung second game, sabi nga namin ni Allen, ang momentum napunta na ngayon sa team na nanalo, nag-force ng do or die, di ba? Oo. Tsaka kitang-kita mo naman kung gaano ka-dedicated tong player ng Datslav na na-encourage talaga sila kay Coach Rolly na wag natin tapusin tong series na to. Extend natin. Extend natin, di ba? Oo. Pinaramdam nila dito na dapat sila pumasok sa Final Four. Totoo. As we can see, Luwid 1 being awarded their, Tsaka, that Sinag basketball, di ba? O tsaka one thing dito hindi lang si Homo yung nagbuhat ng Datslav ngayon. Totoo. Hindi lang si Bom Panes. Yes. Hindi lang si Galoso. Hindi lang si Madis. Tinulungan sila ni Axel Manuel. At dagdag ko pa, wala man sa puntos pero yung depensa nung Alota. Ay, Iba yung pa mga isa, rim protection niya. Ang laki ng bagay nun dahil ang daming totoo na tira na itong Luwid 1 na na-bother niya, di ba? Naiba niya. Sa haba niya, sa shot blocking prowess niya. Total team effort ang ginawa dito ng Datslav XEOZ to force this rubber match. Another do or die, the second do or die of this semi-final round. And yun na nga, yung team ng Datslav being given their basketball ngayon, the Custom Sinag Liga Asia Basketball for Sun Sports. And, napakaganda ng nilaro nila. Well-deserved. Hindi mo masasabing hindi nila deserve itong panalo. Deserve talaga nila, di ba? Sobrang deserve na deserve. Tinrabaho nila ng buong puso. Grabe. Alam mo, para sa akin, itong Datslav na to, malayo pa ang mararating nito. Pag ganyan na ng ganyan lang na ilalaro nila eh. Totoo. But ngayon, ibigay natin kay Maris Victoria dahil kasama na ang Sinag Best Players of the game. At sa atin ng J Project Clothing Shop. Maris, go ahead. These are our best player of the game, Michael Homo and Axel John Manuel. Pero dito muna tayo kay MJ Homo with a double-double performance. 13 points, 4 rebounds, and 10 assists. MJ, kamusta? Sa akin, ayos lang naman. Panalo kami ulit na nakachamba. MJ, grabe yung consistency mo every game. Ano ang sikreto mo? Para sa akin, nasiusun ko lang kung ano yung ituro nila coach. Tapos yung sa team, syempre nag-leader rin ako as a point guard. Siguro yung mga trabaho namin na pinaghihirapan na naging success. MJ, pagkakataon mo nang bumate o magpasalamat? Unang-una, ipapasalamat ko kay Lord. Syempre kay Boss Aldrin, Boss Jel, Boss Dats Lavinia, kay Vice Mayor Jel Alonte, kaya kay Mayor Art Mercado. Syempre sa mga taga Santa Cruz, taga San Pedro, yung mga kaibigan ko, family ko, Homo family, tsaka sa girlfriend ko, happy 2nd anniversary. Wow.
Thank you so much, MJ, and congratulations. Dito naman tayo kay Axel John Manuel with 20 points, 7 rebounds, and 2 assists. Axel, kamusta ka? Okay lang po. Ito, maayos naman. Nagpakilala ka, uminga yung Axel Manuel na pangalan. Matanong ko lang, Axel, sabi ni Coach Rolly, wala daw kayong game prep o practice. Saan mo kinukuha yung confidence mo para ipakita yung best individual performance mo? Unang-una kay Lord, sa family ko, at saka sa mga naniniwala sa team ng That's Love, at saka sa mga taga San Pedro, Santa Cruz. Ayun lang po. Pagkakataon mo nang bumate o magpasalamat, Axel? Binabati ko yung mga boss namin, sila Boss That's Love, Lavinia, Boss Aldrin, Boss Jel, sa mayor namin, si Mayor Art Mercado, kay Vice Jel Alonte, sa family ko, sa girlfriend ko, tapos sa mga tropa ko, sa mga taga Santa Cruz and taga San Pedro, sa mga coaches ko, kay Coach Vic Escudero, Coach Richard Peñaranda, and Coach Mario Toyo. Thank you so much, Axel. Again, these are our Sinag Best Player of the Game. Kamusta kayo dyan, Lordy at Enzo? Okay lang kami dito, Maris, and congratulations again to MJ Homo and Axel Manuel. What a performance para sa kanila. And Lordy, your final thoughts dito sa ating third game ng quarterfinals? Well, ang masasabi ko lang, well-deserved win para sa That's Love. And syempre, may pagkakataon pa rin manalo at bumawi itong Luwid Kapampangan. Yes, and syempre, third game na natin yan. Mga kasinag, may fourth quarterfinals game pa tayo sa the main event between the number 8 seed LDG San Pedro and the unscathed number 1 team Pampanga Delta. But that ends this third game for tonight for Lordy Casajeros, Maris Victoria. This is Enzo Galarosa, and on behalf of Direk Nomar Santiago, Direk Jmar Bayos, Direk Don Mike Tanan, Direk Billy Ray De Leon, Video Gear Incorporated, and the rest of the hardworking men and women na nagtrabaho dito from the Brenzigia Convention Center. This has been your 2023 Sinag Liga Asia Born 2001 Cup. We are one.